Ayan, wala pang pumapasok. Parang maganda yung signal ng YouTube ngayon. Kasi nakapag-live tayo. Ayan, shout out sa isang nanonood. Dalawa. Shout out po sa dalawang nanonood. Ayan, apat na po. 6. Bibilang lang tayo na nanonood, wala nagko-comment eh. Ang hirap mag-upload dito sa amin. Ayan ako, nakikita ninyo. Kita ba? Kanina pa pong umaga yan, ano na? 5% pa lang. Ayan, shout out po kay Justin TV. Si Hana po ay tulog pa hanggang ngayon. Hindi pa po siya pumupunta dito. Ayan, shout out kay Kabayan, Young Nathan Official. At shout out po kay Makoy Sandoval. Good morning po sa 22 na nanonood. At ito nga po, nandito na tayo sa Bicol ngayon. At yun, nakakapagod. Hindi tayo makapagtrabaho kasi nahihilo ako. Parang ako naman yung magkakasakit. Ang dami kong gagawin kaso hindi ko magawa dahil nga nahihilo ako. Mamimiss ko po kayo, idol. Sayang hindi ko po kayo napuntahan sa Bukana. Ayan, tagasan ka ba, Justin TV? Hindi ka agad pumunta ng Bukana nung nandun pa kami. Pero babalik pa naman si Hana. Ako hindi ko sure kung makakabalik ako dun. Kasi ang dami kong gagawin. Tapos season na nung palakayan na inilalaot ko. Ayun, kumusta si Sir Pablo Pabriker? Mandaragat, kumusta ang biyahe nyo? Ayun po, nakakapagod na biyahe kasi napakaulan. At ayun, natagalan yung biyahe namin dahil patigil-tigil kami. Yung biyahe po namin, nag-vlog ako ng konti pero hindi masyadong maganda yung kuha kasi nga umuulan. Maray na aga, Kamandaragat. Ayan, maray na aga din po, Arnel Loyola. Laguna po ako pero magbabakasyon po kami sa Bicol, sa Pasakaw. Malapit lang po ba kayo dyan? Ayan, Justin TV, madadaanan mga lugar namin pagpapunta ka ng Pasakaw. At pagpapunta ng Pasakaw naman simula dito sa amin, siguro mga isang oras siguro, mahigit, parang ganun. Ayan, shoutout po sa 30 na nanonood. God bless, idol, at ligtas kayong nakauwi. O nga po, salamat sa nagabay sa amin at ligtas kami nakauwi. Shoutout po kay James Carvalho. Ayan, yung Nathan, napakatagal ng biyahe namin dahil patigil-tigil nga kami. Tapos, ayun, pagtigil namin. Ang tigil kasi namin, kain, tapos diretso pahinga na. Halos 1 hour kami nagpapahinga halos lagi. Pag dumadaan kami sa fast food. Pagpunta ba sila, idol, Boreas, punta ba kayo? Susubukan po namin, pero hindi namin ma-sure kung makakapunta kami. Good morning po sa 31 na nanonood. Good morning dyan kay Papa D. Baka si Kuya Ray nanonood din. Good morning kay Ray. Sa lahat po na nanonood dyan. Yan, baka may nanonood dyan na taga Bukana. Na-miss ko ang Bukana. Ang dami ko pong gagawin sana ngayong araw. Kaso nga lang, nahihilo ako. Parang siguro puyat, pagod, sama-sama na. Kasi ang agap namin gumising kahapon. Tapos yun, nag-diretso biyahe. Tapos kagabi, late na rin ako nakatulog. Shout out po Mandaragat from Banilad, Cebu City at sa lahat ng Sword family. Sana makabalik kayo sa Bukana, idol. Ayan, shout out po sa family ni
Ma'am Alpi Selma ng Cebu City. Ayan ma'am, gusto rin namin makarating ng Cebu at Palawan. Shoutout man talaga. Shoutout po kay Christopher Carizo. Yan. Ano bang araw ngayon? Limutan ko ng araw ngayon. Linggo ba ngayon? Linggo. Shoutout po sa 33 na nanonood ng ating live. At ayan pala po, happy birthday po pala kay Talsik, ang asawa po ni Hana, Hansik. Ayan, salamat po pala kay Idol Jeff. Idol, andito na kami sa Bicol. Si Hana po, por sigurado ay natutulog pa dahil po ay napagod siya. Mamaya po, baka pumunta po yun dito. Abang-abangan niyo po. Salamat sa malakas na signal dahil nakakapag-live tayo ngayon. Yan, shoutout po sa 39 na nanonood. Buong araw na ngayon. Linggo mga yata ngayon. Ito 8. Ay, Lunes na pala. Lunes po ngayon, August 8. At bukas po yung birthday ng lola ko. Yun po yung dahilan kung bakit umuwi na kami. At saka marami pa rin po talagang gagawin. Napaos ako. Grabe yung namin biyahe. Pagkakaulan, magpapahinga kami, sisilong kami. Tapos pag medyo mahina na ulit, diretso na rin takbo namin. Idol, lalaki po ako. Ay! Sorry po, Sir Alpi Silma. Sorry po. Sir Alpi pala, hindi pala ma'am. Ayan. Shoutout Mandaragat morning from Sword Family. Yan, good morning po. At shoutout sa iyo, Emilito, Sir Emilito Abundo. At shoutout din po kay Marlon Mercader. Watching from Toronto, Canada. Sword from supporters, Sub 21. Yan, good morning po, Sir Mario Madrid. Good morning po. Ingat po kayo dyan sa Canada. Welcome back, Idol. Adventure ka na ulit sa laot. Namiss ka na ng mga tanigi, Idol. Ayan, namiss na ako ng tanigi, Sir Derek Borbe. At ayun, kagabi nga, pinuntahan ko yung bangka. Namiss ko rin yung bangka ko. Chinek ko kung okay. Okay naman siya. Salamat sa Panginoon at nakarating kayo ng matiwasa. Ayun nga po, salamat at nakarating kami ng maayos. Sir Emilito Abondo. Ayun si Hana po, sa mga nag-aabang, hintay-hintayin nyo lang po kasi baka pumunta po yun dito mamaya. Baka tulog pa po. Malapit lang naman po yung bahay niya dito sa amin. Sa bahay ko pala. Ayan, shoutout po sa sa Jomons at sa Hansik. Parang gusto nilang pumunta dito. Gusto daw nilang makapag-adventure dito. Good morning, Mandaragat. Nasa Bicol na kayo. Opo, Sir Francis. Andito na po kami. Dumating po kami dito kagabi ay parang 8 na ng gabi. Yun pong biyahe ng papunta dito sa amin, hindi naman po yan katagalan, lalo na po dun sa mga sanay magmotor, sa mabibilis magpatakbo. Siguro po, kaya itong takbuhin ng 6 to 7 hours. Kami lang po talaga ay mabagal lang yung takbo at saka umuulan pa, kaya hindi po ganun kabilis yung dating namin dito. At saka hindi po ako nagpapatakbo ng mabilis kapag hindi ko sariling motor. Yun po kasing motor na ginagamit namin ay kay Hana po yun, na binigay po ni Kuya Ray. Yan, shoutout po sa 62 na nanonood. Good morning, Mandaragat. Kabayan pa, shoutout naman ako. Yan, shoutout po kay Ortua TV. Ayan, pasensya na po pala kay ano bang pangalan nun? Nung imimit po sana namin subscriber namin ni Hana Dalagang Probinsyana, nalimutan po, hindi naman namin nalimutan yung dahil nga po sa sama ng panahon kahapon, hinahabol po namin yung makawi kami ng maagap sa amin kasi nga ang hirap magbiyahe ng
aabutin ng gabi sa daan kasi yun, ayaw ko magbiyahe ng gabi talaga. Gusto ko araw, kaya yun. Hindi na kami nakadaan dyan sa'yo. Nalimutan ko yung pangalan. Na taga Laguna siya, namimit sana namin. Mega love shoutout, idol. I'm watching from Dasma, Cavite. Good morning. Shoutout po kay Sir Carlos Mirano ng Dasmariñas, Cavite. Shoutout po sa 83 na nanonood. Tingnan ko nga kung ano. Malinaw po ba ang ano, kuha? Malinaw po ba? Kasi kung malinaw, thank you sa signal, nakikisama siya. Check natin. Shoutout po sa 86. 86 na nanonood. Mandargat. Shoutout. Malinaw. Ayan, buti naman. Ano kaya kung pakita ko sa inyo tong ano? Gusto niyo bang makita yung ano? Yung napakakalat na bahay ni Mandaragat. Ayan, shoutout po sa lahat ng nanood sa 86 na nakasubaybay dyan. Hintay-hintay lang po kayo na dalagang probinsyana. Si Hana po ay magnanay na, tulog pa. Malinaw naman. Pwede na, pwede. Pero parang blur na. Ayan po. Shoutout sa 92 na nanonood, 94 at ayun nga, sana po ngayong araw mamimili na po kami nung mga materyales na sa pangpagawa ng kubo. Kaso nga lamang po ay ayan, nahihilo pa ako, tapos masama rin po yung panahon dito, umuulan-ulan pa rin dito sa amin. So baka bukas na. Hindi ko na maintindihan kung ano yung uunahin ko, kasi yung lambat nakahilera pa din na gawin. Yan, shoutout po sa 107 na nanonood. Manoy, pwede ako mag-drop by dyan sa Indo pag uli kung Bicol mahapit dyan sa inyo sa Ragay. O sige sir, Sir Ortua TV. Kaso nga lang, dun sa mga gustong pumunta po dito, pasensya na kayo sa madadatnan nyo dito kasi napakagulo po ng aking bahay. Kasi po ako ay solo lang dito at yung anak ko po ay nasa Naga City. Pares kami lalaki. Alam niyo na kapag lalaki ang nasa bahay, ay napakalinis talaga ng bahay. Shoutout po sa 105 na nanonood. Di ba king matagal at least. Ligtas kayo makawi. Ayun nga po si Renado Casabuena. Hindi po kami nagmamadali na umuwi kahapon kasi nga ang mahalaga makarating kami ng safe. Idol, anak mo ba? Ana. Grabe ka naman, extra vlog. Ano ba yung ang tanda ko na bang tingnan para itanong mo na kung anak ko si Hana? Ayan, si Hana po ay pinsan ko. Pinsang buo ko po si Hana. Yung mama ko po at papa niya ay magkapatid. Shoutout po kay Justino Jumawid. Ayan. Parang malabo ang kuha Ayan, shoutout po sa 109 na nanonood. 112. Padami tayo Haha. Napatawa si Extra X Vlog. Bata pa naman po ako. Pero ako po ay may anak na. Wala nga lang asawa. Yan, palike naman po dyan sa mga nakasubaybay. I-like nyo na yan. Abang-abangan nyo lang po si Hana Dalagang Probinsyana dahil sigurado po babalik siya dito pupunta siya dito kapag gising niya kasi andito pa yung ibang niya gamit. At saka tambayan din po ito ni Hana. Lagi po siyang nakatambay dito sa bahay. Idol, out muna ako, work mode muna tayo. Ayan, sige Sir Alpi Selma. At pagbutihin mo ang iyong trabaho para sa future. Tulits ang shoutout Dalagang Province. Ayan, wala pa po si Sir Tulits ba to? Tulits, ikaw ba yan? Shoutout po kay Tulits.
Angre. Noel Gacus. Maray na aga mano. Ipabati naman po sa tatay ko. Birthday po niya ngayon. Ano bang pangalan ng tatay mo, Sir Noel Gacus? Ayan, happy birthday po sa tatay ni Noel Gacus. Sir, baba mo po yung pangalan ng tatay mo para mabati natin. Sana boss, magtuloy-tuloy ang views nyo ni Hana kahit wala na kayo sa Bukana. Ayun, ayun po ay nakadepende po sa inyo mga viewers namin. Magtutuloy-tuloy po yan kung masusuportahan niyo po kami. Ayan, maraming salamat po sa pagsuporta niyo sa amin ni Hana Dalagang Probinsyana. Sir John Russos. Nins Vlog, idol shoutout from Cebu City. Ayan, shoutout po kay Nins Vlog ng Cebu City. Ilan ba ang nadagdag mo, idol, sa mga subscriber mo? Sa akin po ay... Ilan ba yung punta ko doon? 2,000 po siguro. Yung nadagdag. Sir Carlos Mirano. Benjamin Del Monte, shoutout boss. Ayan, shoutout kay Sir Benjamin Del Monte. Mustahana, shoutout. Ayan mamaya, Tulits, abangan mo. Para makita mo si Hana, pupuntahin dito maya lang. Tulog pa lang siguro. Hindi ko alam kung ano. Tangka Family Vlogs. Mega shoutout everyone watching from Saudi Riyadh. Ayan. Mega love shoutout po. Tangka Family Vlogs ng Saudi Riyadh. Good morning po, Solid Jumper Sniper. Good morning din, Renyel Malapaho. Tatay Aning Gacos po. Ayan. Happy birthday po kay Tatay Aning Gacos. Ayan. Sana po ay maging malusog po ang inyong pangangatawan at sana po ay maraming birthday pa ang dumating sa inyo. Ayan. More blessing to come. Tatay Aning Gacos po. Extracts Vlog shoutout. Sabi ni Tolets Angre. Angkre pala, Angkre. Good morning, Commander Agat. Musta ang biyahe nyo ni Idol Hana? Ayan, maayos naman po yung biyahe namin, Sir Willie Yumang. Matagal po, pero okay naman, safe. Yan, good morning, Sir Joel Bios. Watching from Saudi Arabia, the mom. Ang biyahe po namin ay maayos naman. Nakakapagod pero sulit ang pinuntahan namin dahil galing kami ng Bukana. May kalab shoutout Commander Agat, kalugar ko si Kapanalig sa Nabuta City. Ayan, kalugar pala na Sir Marlon Mangalus, si Idol Kapanalig. Shoutout po sa 158 na nakasubaybay dyan. Ayan, nandito si Boss Jun. Ay, Mandaragat, nakawin na pala kayo dyan sa Bicol. Mega love shoutout, Idol. Ayan, Boss Jun. Mega love shout out. Kumusta po kayo? Mega shout out sa mga taga Bayambang, Pangasinan. Ayan, mega love shout out po sa mga taga Bayambang, Pangasinan. Sabi po ni Tangka Family Vlogs. Ayan, sabi ni Sir Carlos, wow. Tulits ba hindi makita name mo? Sa search ko sa YouTube name mo, Tulits. Ayan, si Tulits po, Extracts Vlog ay hindi po vlogger. Sikat lang po siya pero hindi siya vlogger dahil lagi po siyang kasama ng mga vlogger sa Bukana. Shoutout po Mandaragat at kahanap ko din na punta sa Bukana. Ayan, shoutout po kay Papa Nilo Mix Vlog. Shoutout Idol Jeff, sabi ni Raymond Jokoy. Ayan, shoutout sa Raymond Jokoy. Shoutout Idol ng Rizal. Shoutout Idol ng Rizal. Ayan, shoutout po kay Monte Greats ng Rizal. Idol, kung pupunta ulit si Idol Jeff sa Burias, susunod po ba kayo ni Hana? Sir John Ripanal, yun nga yung plano namin kapag pumunta sila ng Burias, baka sumunod kami o sumabay kami papunta sa kanila doon kasi nagpaalam na rin kami kay Idol Jumper na kung pwede kaming mag-join sa kanila doon kapag pumunta sila. Yun, pumayag naman siya. Share the video to keep growing their channel. Ayan, maraming salamat po Sir Reynaldo Casabena.
Ayan. Nakasalalay po talaga sa inyo. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Nakasalalay po sa inyo. Shout out from Cavite. Ayan, shout out po Lovely Darna Vlogs ng Cavite. Kapusong Pinoy, anong oras kayo nakauwi? Mag-8 na po yun. Ayan, shout out Arnel de la Rosa ng La Union. Ayan, nandito ang ating isang kabayan na nasa Isabela. Shout out po kay Lito Milano. Sa Isabela po siya ngayon, Isabela Province. Good morning, Noy. Anong oras kayo dumating dyan? God bless sa inyo ni Hana. Ano na po yun? 8. Mag-8 na yun. 8 na nga. Parang 8 na. Naka-vlog po yung travel namin pero hindi masyadong maganda yung kuha. Abangan nyo na lang po kung ano yung mga nagawa namin sa aming pag-travel pa rito. Good morning. Idol kayo ni Hana Provinciana. Hindi po kami pwedeng maging bagay kasi po kami ay tao. Hindi po. Sir Antonio Tobeo Jr., si Hana po ay pinsang buo ko po siya. Ako po ang kanyang kanang kamay. Wala pong iba na nag-aalalay sa kanya, kaya ako po yung lagi niyang kasama. Pabati po sa anak ko, birthday niya ngayon. Soyen Bios, watching from Saudi Arabia. Ayan, happy birthday, Soyen Bios. Ayun, si papa mo ay nasa Saudi Arabia, damam. At naghahanap buhay para sa iyo. Kaya ayan, Soyen Bios, happy birthday. Kung nag-aaral ka man, pagbutihin mo yung pag-aaral mo para naman matuwa si papa mo na si Sir Joel Bios. Ayan, ingat ka po diyan Sir Joel sa Saudi. Lovely Darna Vlogs. Mandaragat, excited na ako sa pag-charity vlog mo diyan sa lugar niyo. Ayan, Ma'am Lovely Darna Vlogs. Siguro po simulan na rin natin ngayong pagbibigay kasi yung mga nakaraan po, plano na rin talaga namin ni Hana Dalagang Probinsyana na kahit hindi naman po namin i-vlog, yung tumulong po dito sa lugar namin kasi marami din po ditong nangangailangan ng yung mga basic na pangangailangan. Kaso nga lang po, syempre, mas uunahin po namin yung sa pamilya namin kasi nga nung mga nakaraan, hindi po talaga kami sumasahod. Si Hana po ay parang 3 months na siyang hindi sumahod. Ako ay inabot pa nga ata ako ng 5 months na hindi sumasahod. Kasi nga po ay bukod po sa hina ng signal, ang hina rin po ng views namin. Kaya pag nung nagbo-vlog po kami nung nakaraan, tinatamad kami kasi nga pag-upload pa lang ang hirap. Tapos yun nga ang hina pa ng views. Kaya yun, nagsunod sama-sama na. Kaya yun, hindi kami sumahod ng matagal. At saka meron pong meron pong mga sponsor na mga nagbibigay kay Hana. Siguro po yung mga sobra doon itutulong namin yun. Mega love shout out po sa lahat-lahat. Sabi ni Sir Longs R Vlog. Big bro, pa-shout out po dito sa Kamaya Balukok. Ayan, shout out po sa Kamaya Balukok. Sabi ni Big bro. Tamsakdan Mandaragat. Thank you Sir Marlon Bagalos. Ay doon Mandaragat, wala pala ako jacket. Boss Jun, hindi ba ako marunong yung na yan, jacket? Saglit lang tatanong ko lang Boss Jun. Hindi kaya ako marunong nung maglagay ng jacket, pasensya na. Magtatanong tayo mamaya kay Hana Dalagang Probinsyana kung paano maglagay niyan. Ayan, si Boss Jun po ay nagbo-vlog po siya at ayan, doon po sa mga nanonood dyan na hindi po busy, baka po pwedeng masuportahan natin si Boss Jun at bigyan natin ng ang tawag dito, banana ba yun? Hindi kasi ako sanay sa mga ayan, doon po sa mga interesado, puntahan nyo na lang po yung channel ni Boss Jun Travel Vlogs. Mega love shout out, sabi po ni Dennis Companyero Vlog. Wala pa po Sir Dennis Companyero Vlog si Hana. Hintayin po natin. Ayan, shout out po kay Joseph Fishing Vlog na nasa Italy. Sep, join ka sa live ko. Punta ka dito sa bahay. Shout out Boss June, sabi ni Tolets. Thank you all sa Soward family, supporter of
OFW KSA Saudi. Sabi ni Sir Dennis Kumpanyero Vlog. Manoy sa ka mo sa Ragay. Sir Ortua, dito lang kami sa Lower Omon. Rewel Channel, shout out po. Okay, malinaw, sabi ni Juicy Fishing Vlog. Super pagod mag-drive. Nahihilo ako ha. Layo si Hana po ba marunong mag-drive? Si Hana po ay marunong pero hindi pa po siya nakaka-drive sa highway. Shout out po sa 136 na nanonood, 139. Mahiga tayo, nahihilo ako. Saan na tayo? Kailan ulit balik niyo sa Bukana? Sabi ni Josephine Ricaport. Hindi pa po namin alam ang balik namin kung kailan. Shoutout Joseph Fishing Vlog. Sabi ni Lovely Darna Vlogs. Nasa Damam ka sir, galing ako doon. Kasama ko ibang vlogger din. Team Sword Family. Sir Dennis, kumpanyero, sino po tinatanong niyo sir? Salamat Idol Mandaragat sa pagbati sa tatay ko. You're welcome Sir Gakus. Noli Colyantes, shout out sa iyo. Sana makarating din diyan sa inyo si Idol Japper para magsama kayong manghuli ng tanigi. Ayun nga po. Maganda po sana kung makakapunta dito sila Idol ay yung season ng tanigi. Para maranasan niya yung dami ng huli ng tanigi dito. Shoutout po sa 161 na nanonood. Shoutout Idol, musta biyahe ninyo kahapon? Ayos naman, Kapobre Vlog. Pagod. Ito nga, nahihilo ako ngayon at nagpapahinga pa rin. Tuloy lang sa pag-vlog nyo ha, update lang kayo lagi para hindi kayo mawala sa limelight. Ayun nga po. Naghahanap nga po kami ng ng internet connection na pwede namin magamit dito para po magtuloy-tuloy yung pagbo-vlog namin. At napakamahal naman nung nakausap namin na dito, internet provider. Parang hindi naman namin kaya yun, kaya tsatsaga na lang siguro muna kami ng palabas-labas kami ng doon, sabay malapit sa bayan para makapag-upload lang. Tuloy-tuloy. Yan, salamat sa patamsak ni Carmelo Mendoza. Madali lang, Idol ha. Wait lang, Boss Jun ha. Saglit lang po. Masayang pagbabalik sa hometown yung dalawa. Sabi ni Tony Tolentino. Yan, thank you po. Sir Tony Tolentino. Tuloy lang mga lods, magkakasahaw din kayo niyan. Sabi ni Marlon 123. Serapion. Diinan mo lang pangalan yun ma-jacket. Saglit lang buhat, testingin natin. Testingin natin mag-jacket. Hindi naman eh. Wala, hindi nadilig. Wala, hindi ko na Pasensya na kayo, hindi ako marunong mag-jacket. Saglit lang. Lagi ko share video yung tatlo dyan si Fishing Vlog kay ni Hana. Ayan. Maraming salamat sir, Ma'am Lovely Darna Vlogs. At andyan pa rin si Noli Colyantes. This kumpanyero ba? Click mo lang profile tapos scroll mo lang, makikita mo dyan moderator yun. Pang jacket. Profile. Hindi ko napipindot sir. Ayan, shoutout po sa 151 na nanonood. Juicy Fishing Vlog, tuloy-tuloy lang sa pag-vlog. Sabi ni Ma'am Lovely Darna Vlog, ang lakas ng energy mo mandaragat, layo ng drive mo. Yun nga po eh. Matibay din siguro yung ko sa pero talagang ang sakit ng ko, ng paypay man tawag doon, balakang. Hi Jeff, pa-shout out naman watching from Vancouver. Ayun, shout out po kay Sir Noel Dabe ng Vancouver.
Ingat po kayo dyan. Click mo pangalan tapos makita mo moderator tapos diinan mo lang. Hindi ko, Sir for TV, hindi ko magawa. Tinitesting ko na. Andiyan pa rin si Sir Noli Coliante. Shoutout idol. Sabi ni Christopher Sankina. Shoutout idol. Sabi ni Sinit Nayabmas. Mandaragat gawa din kayo bahay kubo tambayan ng mga visitors vloggers. Ayun nga Ma'am Lovely Darna Vlogs, may mga nagbigay na po ng nabanggit po kasi namin ni Hana Dalagang Probinsyana dun sa mga una naming live, tapos sa mga vlog namin. At ayun, yung budget po namin para sa kubo ay kukunin lang namin sa sahod sana namin kasi sa sahod nga po kami nung nakaraang buwan bago kami pumunta ng Bukana. Ngayon po, dahil may mga nakapanood, may mga nagbigay po. Kaya ayun, pagganda ng panahon, mamimili na po kami ng ng gagamitin. Talagang magpapagawa po kami, Ma'am Lovely Darna Vlogs, ng kubo. At salamat po pala dun sa mga nagbigay, dun sa mga nagpalipad. At yun pong mga binigay ninyo ay mapapapunta po sa kubo na ipapagawa namin dito. At yung kubo naman po na yun ay para po yun sa mga bibisita na kahit sino po, vlogger man yan o hindi. Kasi po, ang hirap ng walang kubo na wala ka man lang mapapagpatuloyan. Kasi pag direkta dito sa bahay, yung bahay ko po kasi, sa bahay ni Hana Dalagang Probinsyana, parang di pa po. Sabi nga ay wala sa ayos, kaya kailangan may kubo. Maray na agas, sabi ni Kuya Ryan TV. Shoutout po, Kuya Ryan TV. Click nyo sa gilid, may lalabas na ad moderator. Saglit lang po ha. Yan, shoutout kay si Sir Saldi Ijaw. At ito po ay napapansin ko, lagi itong may comment, laging may shoutout, may pa-shoutout. Ayan, shoutout po kay Saldi Ijaw at sa family mo. Maayos naman yung biyahe namin, Sir Saldi Ijaw. Maraming salamat sa suporta mo. Ikaw yung isa sa mga napapansin ko lagi na nagko-comment sa kahit nung una pa sa mga vlog ko. Ayan, naandito si Sir Noel. Adventure ni Noel. Tamsak Dan host, kumusta na kayong tatlo? Okay naman kami, Sir Noel. Ayan, shoutout po sa 171 na nanonood. Ito po, nakakapagod na biyahe. Si Sir Noel po, Adventure ni Noel ay nagbo-vlog din at pwede niyo rin pong mapuntahan yung kanyang bahay. Hello po, sabi ni Sir Jenny Africa. Hello po Sir Ma'am Jenny. Idol, andyan sila Franz Rhyme, yung mga mag-aama sa banda. Andyan po sa dati. Bisitahin niyo po channel nila. Kaya makipag-collab po kayo sa kanila, baka malapit lang kayo sa inyo, taga-Bohol po sila. Ay, malayo po kami sir doon sa sa sinasabi mo na yung Sir John Rimuhar. Tolits, po, malapit ba kayo sa station ng PNR? Medyo malayo po kami sa station ng PNR. Siguro mga 30 minutes na tatakbuhin. Shoutout Mandaragat, kumusta na si Hana? Okay naman po si Hana, tulog pa po siguro sa ngayon. Fernando Mendoza, Rescue 2. Ano oras punta dyan, Hana? Nag-aabang talaga si Tulit sa pagdating ni Hana. Hindi ko lang alam kasi baka may ginagawa pa yon sa kanila. Ewan ko. Pero pupuntahin dito. Kailan kayo? Lagi ko i-promote channel yung tatlo dyan. Malay mo, makabuo din kayo ng community dyan. Ayan, magbubuo nga po kami ng dito. Ng community ng grupo dito sa amin. Kusang biyahin nyo ni Hana? Okay naman po Sir Julius 5. Nakakapagod na biyahe dahil maulan. Wow! Pa-shoutout naman idol. Pati kay Hana Mandaragat. Ayan, shoutout po Arnel Sobremonte. Ayan!
Salamat Papa D. Meron naman po tayong pangdagdag sa kubo. Yes. Thank you po. Dadagdag po namin sa kubo yan. O tayo po. Utay-utay po namin ipapagawa yung kubo kasi hindi po namin mapapagawa ng biglaan yun. Ito, may nagbigay na naman po. Salamat po, Papa Dennis Sangko. Nagbigay na naman siya ng pangdagdag. Malaking bagay po yan. Maraming salamat po talaga. Papunta na si Ate Jinky. Naka-live din kasi siya. Pero nagpapaalam na siya. Siya na ang magtuturo sa kung paano. Ayan. Si Ate Jinky daw pala po ay naka-live. Hindi ko napuntahan yun Hindi ko alam. Sir Reynaldo Casabuena. Nagkasabay pala kami ni Ate Jinky mag-live. Lagi lang kayo vlog sa lugar niyo para mapamilyar mga viewers sa lugar niyo. Oo nga po, Ma'am Lovely Darna Vlogs. Good morning, Kamandaragat. Kumusta ang biyahe niyo? Pawi ni Kamam Kahana pa siya. Shoutout po kay Jay Enriquez. At ayun, ayos naman yung yung biyahe namin. Pause ako Idol watching from El Nido, Palawan, Philippines. Vacation time idol. Sana makapunta dyan sa Bukana sa Word Family. Ayan, shoutout po kay Sir Polinar Dani. Ayan, gusto rin po namin makarating ng Palawan. Gusto namin mapuntahan yung Palawan. Good is good. God is good. Tuloy nyo lang ang pag-vlog nyo. Ayun. Yun nga po sinasabi ko sa mga baguhan po na vlogger, yung mga baguhan po na nandito na nanonood. Yun po yung sikreto talaga. Ang pinakasikreto po ay tuloy-tuloy lang. Gandang umaga idol, new friend here galing kay Hana. Ayan, thank you Ma'am Rani. Sino po bang Hana? Hana Hansik o Hana Dalagang Probinsyana? Ayan, isang ko shout out sabi ni Tulits. Kumusta na si Hana? Naka-recover na ba siya sa pagkakasakit niya? Okay. Naka-recover na po siya Ma'am Jane Gandesa HK. Salamat kabayan idol ko kasi kayo ni Hana lahat ng Bicolano vlogger lalo na si Kuya Noli. Ayan, salamat Sir Saldi Ijaw. Salamat din sa iyo Sir Dennis Sangko, mega love shoutout po sabi ni Jenny Africa. Sigurado mapasyal kayo dyan ni Hana ng sa Word Family soon. God bless you Mandaragat and kay Hana. Shoutout po Sir Noel Dabi. Good morning sa lahat, sabi ni Kabutchoy TV Official. Pasyal kami dyan sa inyo. Mati na naman ang ilong ko. Soon, magkalapit lang pala kayo ni na Bornok at Boss Enan. Ayan, si Bornok po at Boss Enan ay nandito lang po sa Ragay ngayon. Pero dati po nasa Batangas sila. Yun po, siguro baka mapuntahan din namin sila. Actually po, napuntahan na po namin sila kaso po hindi namin nabuo yung yung parang collab ba? Hindi po namin nabuo. Nandito lang po sila, malapit lang po, siguro mga 10 minutes po na doon na sa kanila. Kuya Tulits, mega love shout out. Sabi ni Jenny Africa. Good morning boss from Word Family. Good morning Sir Lee Flores. Jenny Africa shout out sabi ni Tulits. Shout out Jenny Africa. Sabi ni Lovely Darna Vlogs. Nakailan tubil kayo ng gasolina? 2 full tank po. Tapos nagsalin pa kami ng 100 pagdating namin ng Sobra po ng full tank. Full tank ang nagamit namin. Tolets, mega love shoutout sabi ni Kabutchoy TV Official. Hello Lovely Darna Vlogs sabi ni Jenny Africa. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Sabi ni Papa Dennis Sangko. Maray na aga. Pasalamat po sa sa binigay mo. Dagdag pa po 'yan sa sa kubo namin na ipapagawa. Nag-end na si Sis Jinky, sabi ni Jenny Africa. Ayan, baka nandito na si Ate Jinky, ang aking ate. Nanonood na siguro siya. Nauna si Jinky's vlog, galing ko lang doon. Sabi ni Sir Saldi Ijaw. Ganun ba? Mega shout out. Kamandaragat, sana palawakin niyo ni Hana ang Word Family dyan sa lugar ninyo from Canada. Sabi ni Sir Filomeno Ranido. Ayan po, talagang papalawakin po natin. Tayo ay kaisa ni Idol doon. Na mapalawak ang Word. Lindol, lakas. Saan po naglindor Sir Emmanuel Ong? Ingat po kayo dyan.
Ayos naman ba ang biyahe nyo, iho? Ayos naman po pa. Ito medyo nagpapahinga pa rin. Hindi ko nga po nagawa yung mga gagawin ko ngayong araw kasi sakit yung likod ko. Tapos nahihilo po ako ngayong araw. Kaya ano na lang ako. Hindi ako makapag-upload kasi ang hina nung signal. Kaya ito nag-live na lang sa YouTube. Shout out sir. Shout out po kay Joseph Fishing Vlog. Ayan, doon po sa mga hindi pa kilala si Joseph Fishing Vlog. Maaari niyo pong puntahan yung channel niya at siya po ay nanguhuli din ng malalaking isda. At minsan po ay kasama po natin yan. Iwan ko lang kung sasama ulit yan sa atin ngayong susunod na adventure. Pero sana makasama natin siya. Joseph Fishing Vlog. Kabotchoy TV Vlog shout out sabi ni Tolets. Genie Africa shoutout sabi ni Wild Swan. Shoutout sa inyo dyan sa Ragayhana Dalang Probinsya at Hana ng Hansik. Nakasupport po ako Boreas at Bukana Vloggers. Sabi ni Ronnie. Idol kanino kaboto? Kay Jokes or kay Louie? I mean love team para kay Hana. Ayan, boto po ako sa kanilang parehas. Galingan na lang nila para maging para matuwa naman yung yung mga viewers natin, di ba? Pwede po 'yan. Hello po. Wild Swan, sabi ni Jenny Africa. Saglit lang ha. Saglit lang po at ako po babawas muna ng tangke. Good morning. Ayo, wait lang. Malabas ako dyan. Ayan, may bisita po tayo dito. Pero hindi pa si... Ayan, tignan nyo naman yung bahay ni Mandaragat, oh. Napakakalat. Diba? Pasensya na kayo. Papaditin naman yung bahay ko. Ako lang dito at yung anak ko. May bisita po tayo dito. Hana, ikaw ba yan? Ikaw ba yun, Hana? Ay, hindi pa si Hana. Han, Justy Fishing Vlog po. Hello mga Sama boss. rin. Hindi mo tayo mapisto. Gano'n lang, para malihin ano. Gigi. Di ba Ano against the pati? Against the light pati. Dumi ano? Guys lang yan. Yan, shoutout po sa 138 na nanonood. Nanonood ah. Dati wala nanonood ah. Ayan. May lang. Napasalamat tayo sa kanilang lahat. Parang maano. Hindi, sakto lang. Yan, ganyan. Dito ako dito. Ito ka. Ay, dito. Yan. Ayan ba? Uy! May nagpalipad na naman. Wait lang. Si Papa di baga, 20. Wow! 40 na! Hindi dalawang palipad niya. Oh, pangalawa na ito. Pa, salamat po pa. Salamat. Grabe. Dalawa, nakita ko nina eh. Pa, yung yung papagawa namin ditong kubo. Papalagyan natin ng pangalan. Ay, mahilang ako. Wala pa si Hana. Kita ko na dun. Yan, shoutout po sa 169 na nanonood at salamat po pala ulit kay Papa D at nagbigay na naman siya. Pagod ako mag-shoutout. Nahihilo ako. Shoutout po sa 173 na nanonood. Basta na tayo, nawala na. Pasensya na po dun sa mga nalampasan na hindi ko na nabasa lahat. Oo. Saan na ba tayo? Shoutout po kay Rosemary Pilayo, Master Tags Official. Press 1, sabi ni Polinar Dani kung boto kayo kay Chokes MTV. Hello Joseph, sabi ni Adventure ni Noel. Yeah. Ayan, nandito na Sir Noel. Nandito na si Joseph ngayon, no? Ang bahay po niya, ayun lang, oh. Ayun lang ang bahay ni Joseph. Kala mo ang Lapit na. kala mo ang layo, ano? Lapit lang po ang bahay namin. Ay! Saglit lang si ano. Ay, may message ko pala si... Sino pong malapit yan kay ano? Baka may taga Bukana po dyan. Pasuyo naman po kay ano, kay Kuya Jan Igor na manood po siya ng live ko kasi papakita po namin ngayon yung lambat na bibilihin niya.
Oh. Pasuyo naman po, yung baka may taga Bukana po dyan. Ay, si Tulits na andito. Tulits! Kuya Tulits, pasuyo naman. Kay Kuya Jan Igor na magpunta siya sa live para hindi na ako mag-video call sa kanya kasi ang YouTube dito ngayon malakas. Medyo malakas para makita niya yung lambat. Papakita na namin dito sa live. Kuya Tulits! Kuya Tulits, shoutout sa'yo. Paging Kuya Tulits. Okay, pahinga ka muna iho ang haba ng biniyahan nyo. O nga pa, pahinga muna pa ako ngayong araw. Baka bukas ko na po gawin yung mga mga dapat kong gawin dito. Malinaw ba sis? Siya nga pala. Malinaw sa'yo? Oo, ganyan din. Ganun? Malinaw sa akin. Ano pala po mga boss, panood nung vlog ko kay Hana pag uwi. Ayan, panood. Naka-vlog ako kagabi. Yan, magto 200 na po tayo. 193 na yung nanonood. Wala pa po niya si Hana. Pasensya na ka doon sa mga nalampasan ko ha. Ito, meron pang Present kami mga ng Mama Idol. Gamit niya po ni Hindi na Papa. ako late ako. Tamsak lang. Salamat kay Lord at nakarating kayo dyan. Bicol, ligtas sumaray na Idol at sa kanya. Ingat kayo lang. Late yung akin, late. 200 na. Ayan, 200 na po tayo. Shoutout po kay Bern Molar at sa family niya po. Ayan. Salamat po sa panonood. Good morning Mandaragay. Mandaragay na tuloy. Na-miss ko po ang Pasakaw. Pasakaw. Kami po dealer ng bigas dyan. Dati po ako sa GY Brothers sa Naga, mga De La Cruz. Mga kasama ko taga Pasakaw. Ayan, shoutout po sa mga taga Pasakaw. At shoutout po kay Sir Fred ko na taga Pasakaw pala. Shoutout Noy, sabi ni Alan Ala. Shoutout Gerald. Ayan. Ayan bro, Gerald Waskin Vlog. Di mo ako binigyan ng bangus. Ang dami mong daladalang bangus, di mo ako binigyan. Uy, dala kay Boss Japper. Oo, Gerald dyan. Ipaki-ano mo na rin siya. Oo. Ayan, Gerald. Kita, Sir Gerald. Pupuntahan ka ni Joseph, puntahan mo na lang din siya. Oo. Sulit tayo dyan. Napanood ko ang iyong ano niyan. Mm. Ang pagbigay mo kay Idol Japper ng malalaking bangus. Mm. Sinira yung idol eh. Accept it or not, Hana and Louie ang bagay. Yeah. May nagsasabi po na bagay si Louie at Hana. May nagsasabi din naman na bagay si Louie at Jukes. Kailan kayo naka-idol? Kagabi pa, Bro Gerald. Hello Joseph, sabi ni Adventure ni Noel. Yan. Okay lang pa ako, Sir. Shoutout Joseph, baba mo bahay mo para madikitan. Baba mo daw yung bahay mo. May galap shoutout sabi ni Sir Papa D. Papa D. Salamat po, Papa D. Shoutout kay Joseph, sabi ni Jason Arenas. Yan. Hello po, Sir Jason Arenas. Shoutout Idol, nakauwi na pala kayo Idol. Oo, nakauwi na kami Sir Ejay Nilo Ruiz. Tawagin natin si Hana. Yan, abang-abang lang po kayo ha. Kasi, anong oras na ba? 9:20 na oh. Paano kaya yun? Gising na. Tututbrush kanina. Ay, nakita mo. Nakita na pala ni Joseph na gising si Hana. Hindi pa lang siya napunta dito. Shoutout po naman po, lalo na po kay Dalagang Probinsyana. Ayan, Sir Boy Tamayo, hintayin mo lang, dadating yung si Hana. Sabi ni Joseph na hello Joseph, shout out. Sabi ni Polinar Dani, puntahan mo yung ayan, papapuntahan ko po kayo yung mga kay Joseph. Polinar Dani, puntahan mo yung Sip. Pupuntahan ka rin yan. Nakauwi ka ng ligtas Joseph, sabi ni Papa D. Ayan pa, ligtas naman po. Okay naman po At yung nabinyagan na yung pum. okay na po yung po. Kuping-kupi. Shoutout po sa 204 na nanonood dyan. Pangalan yan? Hindi mo lang tayo nakapag-picture dol. Baka nakaano na yun sa akin. Ano kaya nung Sir Bro Gerald nung tawag dito nung magkakita tayo, saktong parang nagmamadali kami noon eh. Gaano ba kami noon? Pero may sunod pa naman. Napakarami pa naman ang araw na magkikita tayo. Pipicture na lang tayo. Ano pala? Marinal daw, your organic sub 21 Sword family. Ito na nga lang ako magbabasa. Sa mga pala mga boss, yung pupunta sa bahay ko mag-comment po kayo para mabalikan ko kayo kinabukasan.
Kasi bawal daw po. Agad-agad balik. Kaya shoutout po sa 210 na nanonood. At shoutout sa Signal kasi ang lakas ng signal Lakas ngayon. ng signal ngayon ano. Parang ano parang Lupit parang ayan kanina po pala may kinausap ako na na internet provider kaso nga lang napakalaki po nung napakalaki nung laki. hinihingi sa amin. Sabi namin, pass muna. Shoutout po sa kanya. Ang dami na pala ng hindi ko na. Shoutout po kay Raquel Salonga. Sabi ni Sir Adventure Noel, magkatabi lang pala kayo. Opo, magkatabi lang kami ng bahay. Ewan ko lang po dito kay Joseph kung masama pa sa Laut Adventure ko. Pwede pa naman ho. Nakauwi na si Hana Idol. Nakauwi na po kasi nga po magkasama po kami. Shoutout po sa 215 na nanonood. Shoutout Joseph Fishing Vlog, sabi ni Lovely Darna Vlogs. Salamat nakauwi kayong ligtas mga idol. Ang lovely. Sabi ni Gilberto Sixto. Dol, ano Facebook mo? Sabi ni Gerald Waskin. Yang Jeffrey Manalo. Ang profile ko po ay si BBM. Yung sa damit. Si Jenny Africa po may contact sa Bukana. Kung nga po, pasuyo naman po. Ma'am Jenny Africa, andyan ka pa po ba? Pasuyo naman po kay kay na mapuntahan po si importante lang si Kuya Jan Igor. Pasuyo naman po. Musikahan 68 watching from Kuwait. Yan, shoutout po kay Sir Musikahan 68. Naabo pa din ba si Hana Iho? Po pa. Naabo pa rin po siya. Hindi ko lang po na-upload yung pagbiyahe namin pero nakukunan ko yung mga ubo niya dun eh. Lovely Darna Vlogs, Joseph, na-share ko na bagong vlog mo. Yun. Thank you, Lovely Darna Vlogs. Salamat po. Kapag palang araw, idol, nakauwi na kayo dyan sa Bicol from Bukana, Batangas, motor lang kayo mangalay yun. Yan, Sir Rex Official Vlog, nakakangalay nga po. Musta si Idol Hana? Sabi ni John Paul G. Ayan, hintayin niyo po para ma-personal niyo pong matanong siya. Chat natin. Chat mo nga, Sip. Chat mo. Lindol, sabi niya. Sayang hindi tayo nakapag-picture. Ba't nag-uulit ang Saan na po siya na napamahal na po siya sa taong taga-Bukana. Pasensya na po kayo, nawala yung mga yung comment. Dito na tayo. Sabi ni Sir Adventure ni Noel, ilang oras biyahe nyo? Tagal po. Mga 10 hours to 11 yata yun. Kasi nga nagpapahinga kami kapag umuulan. Tapos kumakain din. Boss, salamat, nandiyan na po pala kayo watching from. Ayan, salamat Sir Salde Morales na pilot ng KSA. Salitan lang kayong tatlo mag-live, mag-vlog para paangat. O, pwede rin po. Maray na aga idol, shoutout naman dyan, Barangay Kasay. Diba? Ano po ang Kasay? Lupi? Shoutout po sa kay Jerry Paghubasan. Yan, sabi ni Gerald Waskin Vlog. Oh, next time na lang idol. Oh, sir. Boyfriend na po ba Hana, dalagang probinsyana? Si Jokes in TV. Lucky MP. Ayan, hulaan mo sir, Lucky MP. Panoorin mo Sir Lucky MP kung nanood ka talaga nung vlog ng mga lalo na nung mga behind the scene, malalaman mo kung ano talaga yung status nila. Portua TV, manoy bisto naman kamo dyan sa Ragay pag naghapot-hapot ako lugar nindo. Ayan Sir Tuwa TV, hindi ko lang alam kung kilala kami dun sa labasan. Hindi pa siguro po. Kunin naman lang yung number ko, Sir Ortua TV. Para kung pupunta ka, kontakin mo na lang ako. Message mo ako sa Facebook page ko, Sir Ortua TV. Bigay ko sa iyo dun yung number ko. Shoutout po sa, sino to? Ay, si
Ayan tama yung nakuha mong ano. Tagto. Sir Gerald Joaquin. Oo, Sir Waskin. Waskin din. Waskin Vlog. Gerald Waskin Vlog. Tama yung nakuha mo. Na-receive ko yung message mo. Sir Otuway, message mo ako sa page ko ha para magkausap tayo. Pag lagi kayo nagla-live dyan, baka ganahan ang mga iba pang vloggers dyan, iho. Lalo na kung masasaya ang live nyo at may energy dyan. Nyo makikita ang mga maraming nagpapalipad. Ayun. Yun nga po sana, lalo na po sa ni Hana, dapat po makapag-live siya para ganahan. At saka, yun nga sabi ni Papa D, yung mga nagpapalipad daw. Kung nakita na may energy dito. Isidro Canabi, shout out from Hawaii. Yan, shout out po kay Sir Isidro Canabi ng Hawaii. Shout out from Montalban, Rizal, Solid Sword, Paningat, Mandaragat. Ayan. Sir, Ay, active na. Sir Fortunato Sargent Jr. ay lagi ko din siyang nakikita sa mga comment. Simula pa lang nung una, lagi siya nag-comment. Kaya maraming salamat po sa iyo. Alam niyo po yung mga solid na manonood talaga kapag lalo na kapag concerned sila, nagko-comment po yan. Yan, shoutout po sa 222 na nanonood. Wow, Dos. ang dami na po, mga boss. Yan po, si Hana po ay chinat ko Yan, kinat na po ni Joseph Fishing Vlog. para makapunta na siya dito. Ayan, mga kamandaragat, kasoward dyan, mga kahanap, mga kalike, mga boss, pwede po bang humingi sa inyo ng pabor na masuportahan din po yung channel po ng aking anak. Papakita ko po sa inyo. Chinito Kid. Hindi lang, signal. Na ito po, lumabas na. Baka pwede nyo pong masuportahan. Malakas ang YouTube ngayon, nakakapagtaka. Yan, shoutout po sa 228 na nanonood at parang may pa po tayo. Shoutout po kay Marlo Hustan. Na ito po yung channel niya. Ayan po. Baka naman po pwedeng masuportahan po natin. Makikiusap po ako sa inyo na masuportahan nyo din po yung channel niya. Ayan, Chinito Kid. Wala pong picture yung profile niya. Pero ayan po yung mga ano niya. Oh. Chinito Kid. Baligtad ba? Ayun, saglit lang. Pakita ko lang po sa inyo. Ito po. Ayan. Pasuyo naman po ako na masuportahan po siya. 40 subscriber pa lang po siya. Thank you po in advance sa mga pupunta po sa kanya. Ayan po. Saan na yun? Napapaos ako magbasa, saglit lang. Yan, shoutout po sa 229 na nakasubaybay sa atin. Hintay lang po si Hana ha. Pasensya na po kayo ha, tagal ni Hana. Na-chat na po siya ni Joseph. Check ko na po. Ayan, kaya nuli, andyan ka pala. Kaya nuli, pasuyo naman kay, kay Kuya Jan Igor. Kasi ipapakita namin yung, yung lambat. Kuya, pasuyo naman, mag-comment ka dyan kung ano. Tapos, ayan, nandito po si Konsehal Lando. Yan, shoutout po. Shoutout po kay Konsehal Lando. Maraming salamat po sa inyo. At ayun, kasi Konsehal Lando po ay siya po yung ginabayan din po niya kami dun sa Bukana. Lalo na po nung first day namin, siya po yung nag-ikot sa amin dun sa Bukana. Pagdating pa lang namin, sinamahan niya na agad kami. So nawala na naman yung mga umuwi ako Bulacan at umuwi din si Jan Igor. Ay, sayang. Sayang. Ay, kanuli yang may kontak ka ba kay kay Jan Igor, baka sakali na makapag siya doon. Makapag sabi dito. Makapanood siya doon sa kanila. Paki-message naman si Kuya Jan Igor na habang malakas pa yung signal namin para maipakita namin dito mismo yung yung lambat na bibilihin niya.
Shout out Kuya Noli, sabi ni Lovely Darna Vlogs. Shout out Kuya Noli. Mabuti nakarating na kayo next episode nyo ni Idol Louie Ma'am Hana. Sigurado tataas na naman subscribe. Stay safe and always put on the ground saying to Mandaragat. Opo. Ano naman po talaga. Mas maganda po yung abot kamay ng mga subscriber. Sinabi ko na kay Ray Ngalin na papasukin si Jan Igor sa live mo. Ayan, Papa D, si Kuya Jan Igor ay umuwi ng Baliti yata yung sa Baliti yung lugar niya dun eh. Sa Bulacan? Hindi. Baliti ba yan? Hindi, Batangas. Batangas. Batangas Meron pa rin pala siyang ano doon. Baliti. Ayun, sana po may makakontak kay Kuya Jan Igor na makapanood siya ng live namin ngayon para makita niya na yung lamba. Yan. Shout out po sa mga taga-Ragay. Sana po nanonood naman kayo sa amin. May taga-Ragay ba dito? Shout out po sa iyo. Pa-shout out Idol Mandaragat watching from Pinagbuhatan, Pasig City. Shout out po Ma'am Annabel Tolentino. Tolits in the house. Wala man pala po kaya Tolits, huwag ka nang umalis dyan sa pisto mo at wala naman pala si Jan Igor dun kila Idol. Konsehalando. Yung konsehal, umuwi daw po si Kuya Jan Igor sa lugar niya, doon sa sabi ni Kuya Noli. Yo, shout out Kuya Noli. Good morning, sabi ni Mir Orsolino. Ruby B. Mega love shout out Sir Dennis. Baliti, Batangas yun. Ayun. Sabi ni Sir Leathercrans, Baliti, Batangas. Hard Pods TV Vlog, Diyos mabalo sa Indo. Jesse Fishing Vlog, FB mo? Sabi ni Lovely Darna Vlogs. Sa page na lang kayo mag-usap. Apo. James Las Reyes, sino yan kasama mo? Jeff Mandaragat. Josie Fishing Vlog, Sir James Las Reyes. Josie Fishing Vlog ito. Apo. Makomment po ako kay Kamandaragat. Abangan ko ang next na plano ni Hana at ni Kapanlig ng short films. Ang ganda ng tandem nilang dalawa short films. Sana bumalik ulit kayo ng Bukana at may plano na. Hay. Oo nga po. Babalik naman po. Tagal ni Hana. Bakit? Kinat ko na Nagsina? Hindi pa nga lang. Baka Yung isa kasi. nag-aalmusal pa. Gutom na rin ako ah. Ikaw na almusal eh. May Oh! nagpapabaga. Wow! Pati uli. Papadi! Ang dami na. Parang to ah. Aabot to ng 1,000,000. Sino yung nag-ano sa akin? Si Lovely Darna Vlog. Salamat po. Salamat. Ang laki na niya na. Thank you Papa di. Salamat talaga. Talagang parang Mapupuno na parang inuobliga muna kami na paspasan na yung kubo ah. Kasi itong binibigay nyo, hindi ko natanda yung mga nagbibigay tuloy. Tanda mo pa sip nung may nagpalipad nung nag-live tayo sa Bukana? Yung ninong ni Hansik. Ay, Uos! Anong pangalan nun? Shoutout po dun sa ninong ni Hansik na nagbigay din nung nag-live kami sa Bukana. Orbit po ba yun? Sir Orbit, Pam-vlog, Orbit Ayan. Pam. Salamat din po pala doon kay Sir Orbit Pam, nagbigay din po siya nung nag-live kami nung nakaraan, nagpalikpad po din siya. Yun po ay mapupunta rin po sa sa kubo na ipapagawa namin dito. At yung yung kababayan natin na nagbigay din yun. Si Ma'am Tagalbay? Buhi, taga Buhi. Limutan ko na yun. Si Katina Vlog ba yun? Yun, si Ma'am Katina Vlog. Ay, may pangalan yun. Po kay Ma'am Katina Vlog, nagbigay din po siya. Yan na po yung channel ni Joseph Fishing Vlog. Shoutout kay Jan Riot at Kaborge Jason. Ayan, shoutout Jan Riot at Kaborge Jason, sabi ni Charlie Hipolito. Buhay Pinoy Official.
Pandesal, it's my boy. Nakakabikol ka man, idol. Iman Pandesal. Taratao man akong dikit. Magtaram. Ganito ba magbaba ng bahay? Hindi ako marunong yan si Pete. Hindi ko rin po ano eh, kung Jobert 62, shoutout sa message lahat na ng ako. Sniper family. Sabi ni Jobert 62. Ayan, Panot Vlogger, nanonood po. Noel sa Lagubang, musta ang biyahe nyo Kamandaragat? Okay naman po. James Rodriguez, 16 pesos. Kininta na yung pinalipad eh. Malaking bagay na po nito. Marami na itong mabibili na ang ibububong namin ay anong tag doon? Anahaw. Anahaw ang bibili natin. Lovely Darna Vlogs, Josie Fishing Vlogs, PM yun na lang ako. Lady Darna. Wow. Hindi makita page mo. Kaya si Panot Vlogger po ay nanonood. At si Michael Rivera. Grabe ang tindi nila sa acting. Magbubong yan, promise, as in on the spot. Kaya nila gawin ang acting through at biglang no script. Basta may nakahilera na exen na kere na. Ayan. Yan, pinapagawa ni Papa D yung ano mo sip. Kaso Papa D, hindi kami marunong magbaba. Mamaya baka si Hana pag nagdating. Ayan, sa Ma'am Annabelle, napakagaling po talaga ni Hana at ni Louie. Grabe, kahit kami na kumukuha ng video, nabigla po kami. Lovely na shout out. Sir Tolitz. Tolitz, nandyan po. Oh, $5. palipad na naman. Dalawa? Palipad na naman si Papa D. Iba Salamat pa. Iba pala kapag ano, Mm. green. Papa di, ang dami na po. Pero salamat. Jobito Mascareñas. Barcelona Spin. Spin? Spin siguro to. Yan, shoutout po sa sa mga OFW po na nasa Barcelona, Spain. Nasaan na si Hana? Sabi ni Jeffrey Dos Reyes. Hindi ko po nga po alam kung anong ginagawa ni Hana, kung bakit di pa siya napunta dito. Balik po tayo sa ano, Messenger. Online naman nung Nakawi na si Ligaya sa Romblon. Sino Ligaya? Nakalala yun. Shoutout Buhay Pinoy. Sabi ni Tolets. Noel sa Lagubang, ilang oras biyahe nyo? Halos 10 hours po ang biyahe namin. Shoutout from Burias Vlogger Seward. Shoutout po ay Atan Vlog Pana. Ayan, sa mga nanonood dyan na Burias Vlogger, baka makapunta po kami dyan sa inyo. Kasama si Hana Dalagang Probinsyana. Ewan ko lang si Josie Fishing Vlog kung may makakuha tong motor. Magbabangka po ako. Portawa TV kaya tol, shoutout. Ayan, Papa D, salamat po sa... Meron na ulit. meron na ulit. 3. 2. Papa Dennis Sangko, maraming salamat talaga. Ayan, malulubat na ang ating cellphone na ginagamit. At papakapitan natin dun sa Ayan na po, si Hana. Ayan na po ang hinihintay ninyo. Ha? Ride kami. Grabe yung tulog ay. Alas 9:40 na. Ikaw? Wala ka ba tulog? Ayun o si Hana. Ha? Nagpalik ka dali. Ay, Atan. Love you atan vlog. Kapin dudong. Shout out Orto Vlog, sabi ni Tolets. Shout out from Marikina, sabi ni Greg Gutierrez yan. Kamusta po yung mga taga Marikina dyan? Ang bagal kumain ni Hana. Pagkain ba yun? Ayun na po. Buhay Pinoy Vlog, shout out, sabi ni Consihelando. Baka natapos na yung kubo nyo bukas. Ikaw. Ayan pa, pinipirsa mo kami maggawa agad ng kubo. May nagpalipad. Ayan o. $70. Kapatid. Ay na po ang hinihintay nyo. Dami manonood ah. Oo, siyempre. Hinihintay ka niyan eh. Kaya di sila Ito na po, umalis. si Hana. Ayan na po si Hana. Kumustahin niyo na po ang baho. Ayan. Si Hana po at ako ay hindi naligo pag alis namin ng Bukana hanggang ngayon. La, ginigilabutan ka? Nilalamig ako eh. Sama ka ng pakaramdam ko. Ay, blood yata ako sa pagkakandam. Ilan mga muna ako pineapple. Tusan pa ako. Tusan ko muna po siya. Ilan mga muna ako pineapple. Gawin muna dito. Dali na. Gawin mo ako ng ano. Tapusin mo na siya. Dapat dito ka nag-live. Saan? Dito na lang. Wala pa itong case. May maipit dun sa ano. Pabili. Doon sa motor meron din. Ano kasi?
Yan, pinapasuyang ko lang muna po si Hana ng ano. Nawala agad si Hana. Bumili lang po. Nandun sa may speaker. Bumili lang ng... Tawag dito. Yan si Hana po ay ano? Tawag dito. Si Hana po ay lagi nandito sa bahay. Dito po siya nagtatay. Kaya lagi kayong magkakasamang tatlo. Saglit lang po ha, may binibili lang po si Hana. Pa, salamat po dun sa ano mo ha. Magkano na yun? $70 na yun. Ibibili po namin. Pasilip lang sa paligid, sabi ni Lovely Darna Vlogs. Silip ka na. Eh, naku, napakalinis po dito. Napakalinis ng paligid. Makita natin, nag-request eh. Ano? Huwag na po, ang dumi dito. Ang dumi kasi nga, kararating lang namin. Di pa kami nakakapag-ayos ng ano dito, ng paligid. Yun lang pa magandang view, yung lokban. Ay no, lokban. Gusto niyo yung lokban? Ganda ng lokban. Nakakuha na akong isa dyan. Wala, ang tahimik bigla. Dahil nyo lang po si Hana, saglit lang. Hindi kaya Ano ako daw makalabas. cell site? Ha? Sabi ni Lovely Darna Vlogs. Usapin mo kaya mga ito. Ma'am Lovely, ano daw po, dito po sa amin mahina po ang signal kaya si Kamandaragat po ay naghahanap ng wifi na makakapag-live ng tuloy-tuloy tapos makaka-upload ng mabilis. So ako po, ang ginagamit ko po Ma'am Lovely, data lang. Sila po may wifi pero ngayon po naka-tiyempo ng malakas na signal. Oy, Tatay Tolit, shout out. Naghahanap ako sa tabing dagat, ano? Mm. Ganda na signal ngayon. Malakas nga ang signal ngayon. Bibili kayo ako ng ano. Oo, mag-asawa ka na daw. Ayaw ko mag-asawa. Dagdag po yung pakainin. Ayaw daw po mag-asawa ni Kamandaragat. Gusto niyang tumandang binata. Hihintayin ko po si Kamuning. Hintayin mo si Kamuning. Parang may love team na Ito ba? Wow. Nag-umusal ka na? Ano, nag-umusal ka kaya ang tagal mo. Kung gigising ko lang, sakit din ang anak ko. Ito ka oh. Saan pisto? Ito na po si Hana. Ito ka? Pinasuyo ko lang po siya ng ano. Ng pineapple kasi. Diba, supportahan natin si John Riot. Nanonood naman po kami kay Sir John Riot. Pinasuportahan po namin yan. Si Idol, John Ryan. Ikaw na muna mag-host. Ito na muna. Kain. Kanina ka pang hinihintay niya. Hindi ka ba nakain, sir? Hindi pa. Anong pagkain sa inyo? Wala siya. Wala. Anong may kain tayo din? Ano, hindi nakakabala yung patag sa inyo? Hindi yan. Tatanggapin ko mamaya ito. Bablog ko pa yan. Binablog ko. Yan mga boss, kakain muna po si Joseph Fishing Vlog. Panoorin niyo po yung bago kong upload kay Hana Dalagang Probinsya na kagabi. Yan. Sige po. Bye. Ayan guys, good morning. Iniwanan na nila. Shout out kay Mabel. Kamusta dyan? Kagigising ko lang. Pagod ako sa biyahe. Sakit ng katawan ko. Tapos, sobrang linis pa dito. Maglilinis tayo mama sa aking picture. But shout out sa 225 viewers natin dyan. Basta na Hana. Okay naman po. Medyo pagod pa. Yeah, shout out kay Papa D. Ba, shout out kay Tolets. Hana, shout out
from Manila. Kay Almer Narido Jr., John Paul, shout out Hannah. Lovely Darna Vlogs. Alam kasi maraming nagka-comment ng signal niyo. Sa loob. Bakit? Hindi pa po ako nag-aalmusal, kagising ko lang po mga kahana. At, ano ba itong uga ng uga itong lamesa na? Uy, no. Nais mo sa ate mo? Kita ka. Dali. Ang tayo nanonood kay ate mo. Lohan lang malakas sa abangan namin ang part 2 ng Lohan. Kaya ni Louie. Lohan. Hmm? Saan na si Kyle? Morning po. Ikaw naman dito. Ang sakin ako. Niluluto daw si Mandaragat Explorer. Shout out po kay Papa D. Hindi po ako nag-aalmusal, Papa. Good morning po. Support naman po ng channel ko, please. Ayan. Bakit? Okay lang ako masali. So, nakakahanap at kamandaragat natin dyan, meron po akong ipapublic na video. Panoodin nyo ha, pag after po ng live. Ito po yung kaganapan bago kami umalis doon sa Bukana. Nag-impake ako, tapos nagpaalam mo kay Idol Jet, kaya... Pinahinaan ni Kuya Joseph. Nanood ako ng collaboration na Idol din. Hanap ka panaling. O kayo walang stick ang galing ng mga acting nila para totoo. Pero sana mo. Ayan, sa susunod po, pagbalik namin doon mga kahanap. Balik naman si Hanuman. Kasama rin si Mandaragat Kirap ng mga ito. Opo, babalik po ako doon kasama po ang Kuya Chef. Kain muna na tapos inom ka ng gamot na ibo ka. Shout out kay Kuya Ray. Kasi Jerry, shout out mo si Kuya Ray. Dito si Kuya Ray, dali. Ang itim mo na pati ay, hindi ka na naligo. Ang kilikili mo, may libag-libag na. Yaks. Pero dali. Maligo tayo mamaya. Dali. Shout out mo si Kuya Ray. Dali. Dali na. Dali, lapit dito. Nagbawali si Jan Marie Kuya Ray. Hello po, Hana. Pinahin mo na sila na i-post na kung ano yung nag-send sa mga. Ganda kasi. Wow! May nagpalipad. Shout out po kay Kuya Henry. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Yan, shout out po kay Kuya Henry D. Nagpalipad po siya ng $10. Sana all. Pag ako nag-live, may magpalipad din. Char. And then na shout out sa amin sa Muntinlupa, Rosemary Pilayo. Habang nagpapahinga ka, magsulat ka ng gagawin nyo ni Kapanan. Siguro pag ano po, pagpupunta na ako sa gagawa ng script. Paring Henry, hello po. Kung saan biyahe nyo, nabasa po ako ng ulan, tapos natuyo, tapos nabasa ulit. Pero okay naman po, kaya carry lang. Yan, shout out po sa inyong lahat. Salamat naman na ako'y kinamitas. Oo nga po, medyo nakakapagod lang. Siguro nagdaan kami ng Tagaytay, nag-picture kami doon. Pagdating sa Lucena ata yun. Saing kami muna paggawayan. Dali, apat ng tigil ata kami. Nag-alang pa ng ulan. Ayan. Niwan tayo naman talaga. Flora.
Hindi ko sira. Yung ano? Shout out kay Miss Sylvie from Kuya Ray. Kay Kuya Yang. Hi babe, salamat pa kapag pinat pa palagi. Hi. Nakasama ang wifi ngayon sa inyo. Kaya lang ang ginawa ng live mo. Kaya nga po ay maliwanag. Akan ko ibili para makuha ng tsinelas. Mabilis. Isa lang. So, ayan, kaya rin, tatandaan mo ba nung naglabas kami kasama po si Ate Kilo? Ang request ng aking kapatid ay Dora Light, kaya binili natin siya ng Dora Light. Ayan. Hindi pa daw nasisira. Siyempre, matibay ito. Wala naman po akong sakit. Bibigyan ka ito ng anis ko. Manoy, Ayan, almusal po tayo. Ang ulam po ay saging galing kay Lula. saka sa FB, marhay na aga, marhay na ha. Marhay Oh! na aga. Nagpalipad na naman! Si Henry. Si Brad. Si Brad! Ilan? $10. Ayan, thank you Brad! Mapupunta rin yan dun sa ano, yung pinalipad mo sa... dito, sa kubo naman na ipapagawa. Sa YouTube. Sa YouTube. Tapos yung iba nun sa YouTube mapupunta. Basta na. Si Kilo po ay nasa bahay. Pagdating ko kagabi, Kuya Ray. Ay, nandiyan na si Kerry. Tara, kain tayo. Meron sa bahay, kabitutik lang. Anong ulam? Wala. Kanin daw. Pagdating ko po sa bahay, silip agad siya sa akin, nakatingin lang. Sa ganun man lang yung lagi, pag dumarating ako, nakatingin-tingin lang. Ako ba ilalabas si Kilo? Kaso masakit ang ulo ko. Ayoko munang lumabas ngayon. Pagbalik niyo sa Bukana, mag-line up ka na sa eksena ng shirt yun ni Lowy ay siya mas maganda ang Wow. mas rin po. Sinipag Dito naman sa na. live. Ay, fair. Ang ganda. Yan. Nag-shoutout ka lalab sa Forward Ate Hana, Dalagang Probinsyana, Camsur del Meron sa bahay? Shout out kay Jeff. Kay Kuya Ray. Ay, Megalove sino shout pong out nagpalipad? Hana. Hello, Ben. Good morning po sa live po ni Hana. Kamusta Kami mo po ay kayo Nanay Gila, ha? Nakikisama lang po kami dito sa live ni Hana. Ilang oras ang biyahe niyo kahapon? Gandang morning sa inyo. Megalove shout out sa Talalab, Forward, Kamandaragat. Ilang oras ba naging takbo namin? Nag-alis kami ng 5, Ano 5, po yung- 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, alauna. Ba? Tagal nga, 10 oras. Hindi naman po yan, no? Hindi naman po ito kalayuan talaga ng lugar namin. Kaso Oo, may ano, nagpalipad ulit si Papa D. $10. grabe, thank you! Ang laki na niyan! Yan, salamat po sa inyo, Papa D. Sa buong sahod niyan, sa akin. Sahod ka kay Joseph. Salamat! Meron na? Salamat pala ako. Ganun din sa akin. Ah. Oo. Yung sahod ko nung nakaraang buwan ay ano eh. Hello, Joseph. Sabi ni Kuya Ray. Hello po, Sir Ray. Salamat po sa mga sumuporta sa akin, nanood. Siyempre po, salamat sa dalawang ito. Kung hindi po dahil sa kanila, hindi po ako sasahod. Gumanda pa ang views ko nung sumama ako sa Bukana. Salamat po sa Sword Family. Good morning, gandang morning sa inyo. Makinistang pobre. Hindi na po tayo nakapag-collab kasi Diyan sige na. ganas na kami. Magutom na ako. Maray na aga sa Indong Gabawas. Shout out Joseph Fishing from Henry Diaz. Yeah. Hindi mawalan yung biyahe Salamat niyo. po, Sir Henry. Shout out po sa inyo. Naka-upload ka? Hindi, i-upload ko pa lang kung may anak pagkatapos ng live. Baka mapunta doon lahat. Ito lang po ang ulam, ito lang po ang ulam namin, no. Hindi pa naluluto yung isda. Initin mo na lang. Ang daming isda doon. Initin mo na lang. Ang daming guyang. Hindi ako pwede initin yan. Pausukan. Wala, pakala yung labi mo dyan. Laban na yan, gutom na eh. Ang dami naman. Tayo ng palaka. Ano ba ang tubig? Dito po kami sa Ragay, Camarines Sur, Bicol. Shout out Tick Boy. Kamusta ang bagong abot na sa indog? Gumaynayon ka bagangon yan ha na dalagang probinsyana from Legazpi, Bicol. Hello po. Kaya nga po, ano yun, tsaga-tsaga lang. Watching diet, Camarines na Colina kayo. Opo, yun po po kayo sa Bicol.
Pero meron po ako i-upload. Sana panoorin niyo pa rin po yung mga i-upload ko, yung mga ganap sa Bukana bago po kami umalis. Siyempre, upload ko. Na nakakaiyak, na nakaka-excite. Kaya nga, Kuya Ray, naganda po yung signal. Wait lang. Makonect tayo sa wifi ng Manduragat. Kung wala yan. Kung wala mag-connect. Mahina ang signal. Si Ate Kilo po ay okay naman po siya, Kuya Ray. Nasa bahay siya. At yung kapatid kong isa dito, kasi pag binigyan ko kasi yan ng 1 million. Mag-office kami dyan, malapit sa CWC. Malapit ka ba doon? May office kami dyan. Ay, malayo po kami sa CWC. Layo po. Pero pag Mga 2.5 hour. Pag nasa Naga ka na, malapit na na. Parang Dennis, shout out. Taga Bicol ka pala. Saan ka po kayo dyan? Taga Ragay po ako. Ibag naman yung tutoy. Dapat doon mo na nilagay yung ano. Salamat po sa laging pag-aabang sa akin mga kahanap. Pagpapahaba ako ng buhok kasi papakulot ko siya ng malalaki. Para new look naman tayo. Naga City po kayo. Napunta po kami ng Naga. Hindi ko lang po alam kung kailan po kami pupunta ng Naga. Isang araw po, punta kami ng Naga. May asikasuhin po kasi kami. Kumusta kayo, Joy? Yan. Okay, malapit na po. Pag nasa Naga na po kami, malapit na po kami sa CWC. Pag nasa Naga po ako, magla-live po ako. Namiss ko na adventure mga idol Hana. Malakas po ngayon. Wala nga po mga kinakain ng mga tao dito eh. Bakit? Gawa nung naglakasan. Natumalang kita. May huli na kanina. May huli na ba? Daming isla ka na, namigay pa ngayon iba eh. Shout out na nagmamahal ng wagas at talisay kay Ate Hana Dalagang Probinsyana. Yan. Shout out po kay Pero Damo. Ba't hindi nagpasok si Ate Jinky? Too strong Tita Ruby. Hehe. Ilang oras ang biyahe from Bukana to Bicol? Mga 10 hours po. Hindi pag dire-diretso, mga... Pag motor po, matagal. Pero pag magbabas kayo, mabilis lang. Ganun din. Naka-live ang sis. Naka-live pala si Ate Jinky. Kaya pa napasok. Ayan. Matagal ka. Ay, 1 hour ka na pala nag-live. Matagal na. Kaya nakapahingihintay naman yan eh. Wah! Taga-ano po ako, taga-Ragay. Bah! Yan. Kain. 18K, Saka? 7 hours, 17 hours. Kailan mo tayo na-upload? Masak yata ang alat. Ay, mano ko ulit. Patuyo ka muna. Kakalawangin yan eh. Kaya. Sige, tatawagin na ba kayo? Hindi nakakagiba ng motor yung alat. Yan, live nga po si Ate Jinky. Kalive. Sorry ate. Pati ba naman dito sa live nang gugulat ka? Wah! Huwag ikaw nagulat ko. May hawak akong cellphone, nalalaman niyo. Morning, Hana. Dalagang Probinsyana. Rides Sino yung kami Louie? 6 hours Ha? lang. Sino yung Louie kasama niyo sa vlog? namin sa live. Sikat yun. Pili ko ay doon. Maganda lang ako sa inyo. Maynila. Sure po, sabi lang po kayo pag dadalaw po kayo sa amin para po may idea kami kung kailan kayo darating. Baka po busy din kami. Rides po kayo.
Shout out kay Raymark Torres. Big love shout out Hana from Libman, Camarines Renato Cervantes. Yun ang malapit po sa amin, Limanan. Yung Libanan, malapit lang dito. Pukot. Shout out po kay Ryan Portugal Menez. Big love shout out from Libmanan, Camarines Sure. Public ko nito. Naka-upload ka pala. Ha? Naka-upload ka na pala. Bilis mo mag-upload. Ikaw? Kailan? Kailan? Ano mapublic ka din, naka-upload ka. Saan ka nag-upload? Sa ano, pagtigil natin sa Tagkawayan kahapon. Ay, papublic mo lang. Sabi ko baga. Iiwanan ko nga baga sana. Meron pa akong expert dito. Ito talaga yung huling ano ko, nakakaiyak. Ito naman. Memories follow me left and right. Hindi ka nakakagat ng guyam? Walang nilitang yun. Tama. Tama. Pauwi na kami bukas, kaya bukas na. Kaya ako kay mama. So, ayan guys. Nakain tayo para ni Mandaragat kasi siya ay kumain na. At kakain tayo nito kasi yuck! Tamang guyam. Tinter namin kagabi. Hindi kami makakain ng burlo kasi ako, pag gutom ako, hindi pa siya gutom kaya hindi pa kami makain. Tapos, pag gutom na siya, masakit na tiyan ko, hindi ako nagaganahan kumain. Bawi na lang saging. Saan ang paramdam ko talaga? Kalawangin? January 24? Ba, linis na agad ah. Kain tayo guys. Malis ka dyan, baka makagat ng musok ko, maglaki ang musok ko. So, maraming mga taong nakakamiss sa akin, kaya gugulatin ko sila mamaya. Yan, shout out kay Delmel. Ang alam ni Delmel ay nasa ano pa ako, Batangas. Ikaw naman dito. Ano daw? Ito, ang dami na palang comment. But late dito sa ano. Shout, ganda mo talaga, Idol Hana. Good morning, Hana lang ang probinsyana. Shout out, Lowy Bicol, Daniel T. Official. Sige, next ulit, may lalabas muli ang kapatid mo. Mag-shopping kayo. Pakabait talaga ng kuya. Salamat po, Kuya Ray. Salamat, Idol Hana at Idol Jet. Ranato Calbantes. Papa D, Tamsak. Shout out talagang probinsyana and Mandagat from Albay. Hana, musta yung biyahe niyo? Okay naman po. Safe naman po kami nakarating. Tamsak sa'yo Mandaragat, Kuya Alan De Leon. Sana like kayo mag-upload ng hindi mawala ang viewers. So dapat laging active kaya ano, tulian. Laging edit sa viewers. Kaya nga po eh. Si Mandaragat naman, turn over. Naiihi na ako. Ito naman.
Yan po. Kumusta po kayo? Okay, kumain lang. Sana lagi kayo mag-upload ng hindi mawala mga viewers nyo. Dapat upload kayo. Ang tulian, laging mainit sa viewers. O nga yun, Brad Henry. Kaya yun nga yung taro namin gawin. Kaya naghahanap kami ng internet provider na tawag dito, na malakas dito sa amin. Yan, Ray, oh. Kasi Kain nga, ka. ang pag-upload namin, hirap na hirap kami. Kaso kanina may nakausap ako na internet provider. Ang mahal. Sabi ko, pas muna po. Nagkano? Baka isang taon na sahod ko yun eh. Nagkano? Ano daw, 80... 1,000? 85, hindi lang 85. Kaya sabi ko, pas muna po. Abang. Tayo na lang sa GRS. Dadayo na lang po kami sa pag mag-upload kami. Sa doon sa GRS sa may sa may labasan. Ang laki nun, pambili ko na yun ng lambat. Yan, shoutout po sa 162 na nanonood. Ganun uhod. Sarap sana magpwesto mag-live doon sa tabing dagat. Kaso nga lang wala pa kaming pwesto doon. Mainit. Kahit umuulan, mag-vlog kayo. Sabi ni Brad Henry di. Ayan Brad, salamat pala dun sa binigay mo. Dadagdagin sa namin. Sa kubo. Bali mamaya pag nakapahipahinga ako yang maghahanap na ako ng maghahanap na ako ng gagawa. Yan, Ray. Saka pag kakayanin ng oras Ay! ngayon, malabas na kami, bibili na kami ng mga gagamitin. Wala Kuya Ray, wala siyang pocket wifi. At saka hindi gumagana dito yung pocket wifi. Mag kayo ni Hana. Sabi ni Sir Lagadun. Magpinsan po kami ni Hana. Yung papa po niya at mama ko po ay magkapatid. Shoutout bro from Sword Family. And Bukana Vlogger. Sabi ni Coco Lens TV Vlog. Yung Kuya Ray, ang signal kasi dito sa amin, parang ang hirap pakisamahan. Yun nga, tulad nito, ngayong araw, nakapag-live kami. Pero, nung mga nakaraan, bago kami pumunta ng Bukana, kung napapansin nyo, wala kaming live. Walang upload. Kasi nga, ang hina ng signal. Maka-upload man kami dito. Tulad ngayon, nag-upload ako. Yan, nag-loading na nga. O, tingnan mo. Hina ang signal. Pag nawala tong signal na to, hindi namin alam kung babalik pa nung ganito ulit kalakas. Malinaw pa po ba? Comment na po kayo kung malinaw pa. Dari, kain ka. Kung malinaw nyo po kami napapanood. Ray. Pagdali. Ikaw na makain. Arat na sa dagat. Explore na tayo. Bighalat kayo ngayon ng mga tanigi at bluefin. Ayan, hintayin nyo lang po. Magkakahin natin si Ate Jinky. Shoutout po kay Ate Jinky na busy na naman sa pagla-live dyan. Ray. Doon na rin. Ayan, naka-live nga si Ate Jinky. Shoutout po sa 183 na nanonood. At si Hana Dalagang Probinsyana po ay kumakain lamang. Nangangain ng saging. Saging sa Bukana, saging sa Umon ang kinakain. Si Hana po ay mahilig sa saging. Yan, nandito na naman tayo. Ito po si Joseph Kasama. Fishing Vlog.
Ako muna. Ang palit. Si Ate Jinky live. Live din nga si Ate Jinky. Wala yung cellphone ko. Nakay ano. Nakay... Mas mabilis pa nga mag-upload pag naka-data. Kaya rin ako ang live. Kaya, pa-shoutout ay go. Malakas na signal Okay po, natin. salamat po sa update, Ma'am Jinky. May grab shoutout po Shoutout po Lazaro sa family and ate kong Jinky's busy-busy Live Vlog mag-vlog. family, Sir Dongsi. Cubs Rodam, official Yahi, sabi ni Boss Wako. Ano ka, ano? Sure ako mismo na ang bukana, no, Ate Jinky. Opo, Kuya Sir Darking, miss na miss ko na ulit. Bakit siguro yung Jinky, speaker mo? take a break at least drink water. Apa, mamaya po pag-end ko po, Sir Toyota Mechanics KSA. Yan, shoutout po sa 169 na nanonood. Sabay ko kayong pinapanood ni Jinky Hana sa live nyo. Kuya Ray, live ko po ito. Hindi ito live ni Hana. Ngayon si Jinky taga Bicol din ba siya? Taga Bicol din po si ano. Ayan, malinaw pa naman daw yung ano. Yan, kaya salamat po sa signal natin ngayon kasi malinaw. Malakas. Malakas yung signal Ano mo natin dyan ngayon. mo yan, oh. Pero ako. Ah. Hindi ako kilala. Yan, shoutout po kayo yan sa live niya. Hindi ako kilala. Baya mo, hindi mo ako kilala. Nakain lang po si Hana Dalagang Probinsyana. Ayan. Ayan, hindi na po ano si tawag dito Tira po namin. si Kuya Jan Igor, sayang. Pero hindi pa naman po ako mag-end ng live ko. Magpintuhan muna po tayo at kayo po ni Hana Dalagang Probinsyana. USB ko dyan. Sino kaya? Ayan! Dito si Ma'am LMJ Rakitera. Ayan ma'am, salamat po din sa pag-welcome sa inyo nung pumunta kami. Dito po, nasa Bicol na po kami ngayon. Kagabi lang po kami dumating dito. Ayan, salamat po Ma'am LMJ. Mag-iinda si Ate Jinky. Okay. Si ano to, si Mandaragat. Jeffrey Manalo, si Mandaragat. Hindi ako kilala kanina. Yan, saging po tayo. Galing kina Lola. Yung Lola ko pong hiningan ko ng saging ang magbe-birthday po bukas. Hindi niya po, hindi daw po siya maghahanda bukas. Pero okay lang yun kasi nga, ang mahalaga po ay healthy si Lola. Siya po ay mag-84 na po bukas. Yan, shout out po sa lahat, sabi ni Ma'am LMJ Rakitera. Yan, napakabait po niya ni Ma'am LMJ. Watching from Sorsogon City, Pai TV. Si Lola po ay 84 years old na bukas. Sana all. Parang ang sarap pakaabot ng ganun na edad, 84. Umabot kaya ako ng ganun? Malagay sa ganito. Parang hirap makabot ng 84. Pag, ano? 84. Mm-hmm. Tulad nito, kailangan ko ng ganito palagi. September? Napunta daw siya sa September dito. Ate Jinky. Dito siya, sa buwan. Yan. Kailangan ko na po ng ganito palagi. Hihingan ako dyan. Yung Iron Man. Ayan, ipapabot ko yan Ma'am LMJ kay Lola. Hindi, malipad ganyan. Bukas po ay 84 na siya. Ayan.
Shout out to all UK team, sabi ni Chopot Mapiso. Walang magas. Naririnig dito. Yan. Malakas ito sa magap eh. Marites kayo itong cellphone ko na ito eh. Sana all bago. Yan, shout out po sa 143 na nanonood. Try nga natin sabuyan ng tubig. Wow. Ano lang yan? Yung ano lang, Yung tapsik-tapsik. saboy-saboy. Hindi pwede daw malubog. Pwede? 30 meters. Huwag lang daw, 5 meters lang. 5 meters. Oo, Ano hindi tatagalan? nilulubog. Hindi natin. Hindi pwede daw. Oo. Hindi ano daw to. Safe Ay, daw. IP rating Bawalang pala yan. alat. Bawal alat. May IP 68 rating. Yung parang sa bumbilya. Baka. Hindi ko. Nakalagay dun eh. Bawalang alat. Dust and is ano yan? Dust and Ano yung kailangan mo, Job? Asawa kay Ray. Ano yung kailangan mo, Job? Kay Ray, ano yung tinatanong mo kay Ray? Ito? Try. Ito ba yun? Ito yung lagi kong iniinom kasi ano. Maganda daw to sa ano sabi nila. Hindi nyo lang nakikita. Ang binibili ko doon, litro-litro eh. Yung pineapple na ano. High blood na rin po kasi ako. Paano? Hindi ka nagkukontrol ng pagkain? Sabi mo, Pa-shoutout naman po Santa Cruz family dyan sa San Jose, Batangas. Ayan, shoutout po sa San Jose family. Santa Cruz family dyan sa San Jose, Batangas. Sabi po ni I am Jakers Shires. Alam niyo po ano lang para sa akin lang. Kung kayo po ay birthday pala ni Kuya Talsik ngayon. oo. Kung kayo po ay desidido sa pagbo-vlog, suggestion lang po yung pangalan po ninyo. Huwag niyo pong huwag po kayo gumawa ng mahirap banggitin, mahirap i-pronounce. Ano po yang parang mahirap siyang i-search. ang hirap i-search ano. Mm. Palitan ko kaya. Okay kaya yun. Lanta si Ate Jinky may nagpalipad. Ayan. Si Dudes. Dudes Sky TV. Sana all. Kanina pa to, hindi pa nag-out. Oh. Yung Call mo off nito. 2 hours. 9 minutes lang naman. ang hirap pag ganito. Uy, baliw. Hindi na balik. Ang hirap dito gamitin. Ito kay Ray oh. Sino sa likod mo? Hindi naman energy drink ba to? Hindi naman to. Pineapple juice Del Monte. Kaya Ray, ito yung iniinom ko. Oh. Hindi ako umiinom ng ano. Ano sa dito? Ano sa dito? Dito ako magluhod sa labas. Paglabas yan. Wala. Bilis! Bilis na! Dito ako sa labas. Dito ako magluhod. Try mo, bilis! Bilis tayo, bilis! Dito ako sa labas. Galing ka sa plaza? Diyan lang sa school. Meron ba? Alinis daw. Tapos na ako. Kanina pa ako maaga sa init. Saan niya para sa inyo? Sa ano? Sa Dari pa rito. brigada sa school. Ang hirap mo ba tawagin?
Dun ka mag-load, oh. Dun, oh. Premo. Bilis. Hindi yan, akin yan. Kaya nga, mag-load ko dito. Si ano, Bilis. dito, Sino yan? Ate Jinky. Ay, paano kay Kajep? Sila. Dito ka. Dito ka, sa labas. Kailangan. Tura ka tawag. Ayan, shoutout po sa 131 na nanonood. Pasensya na po kayo at may inaayos lang po ako. Magkano ang isang case niyan? Kahon? Kahon? Hindi ko alam Kuya Ray, pero mahal ito kasi ang mahal nito dito sa amin eh. Ganito. Ay. Kahon, isang case. Ano bang isang case nito? Saan si Hana? Magkano nga isa nito? Ay, ano? 40? 45? 30? 30 ang isa times 24. Kano yan? Times natin. 30 times 24. 720 Kuya Ray. 720 yung isang ano nito. Isang kasi parang 24 ang isang box nito eh. Yung ganito. Hindi ko lang alam kung yung box na yun ay ano. Pero yun ang estimate ko lang kasi 30 ang isa. Siguro mas mura pa sa 720 kasi kapag bibili ng bultuhan o maramihan, ano to, yung nakatipid. Search ko lang yung cellphone ko. Oo. Oo. Oo, si Jeremy yun. Hirap ang balta ito. Ano? Ha? Ano? Para kaya magpabalat. Parang ganito yan eh. Ganun itsuro. Yan na pala si Sarah. Sarah Pait. Baka pwedeng ano? Yan, bali ngayong araw po ay wala akong nagawa kasi ngayon ay hilo ako. At siguro bukas na-stress din ako kapag iniisip ko yung mga ano eh, mga gawain ko na hindi ko nagagawa. Siguro po bukas mag-i-start na ako mag ano. Pero mamaya magpipilit ako mag ano. Maghahanap na ako mamaya ng tao na gagawa ng ano ng kubo. Tapos pag naglakas-lakas ako mamayang hapon, baka kung magkaroon na tayo ng makausap na tao. Wow, salamat kay Ray. Bilang mo daw ako ng pineapple. Sabi kay Ray, oh. Salamat kuya. Ikaw talagang the best na kuya. Ako din high blood. High blood din daw. Kaya high blood din daw si Hana. Tignan mo. Tignan mo kay Ray ang ginagawa ni Hana, oh. Oh, pinakita ko sila eh. Yan. Unggo yan eh. Tignan mo, kinain nyo na saging, oh. Ganyan po ang gawa ni Hana lagi. Ito po ang tambayan namin likod na to. Kaya kailangan namin ng kubo para dun kami lagi magtambay. Yan. Kasama natin si Joseph dito. Sino kayo magaling gumawa ng kubo dito? Ano? Yan, maraming salamat po talaga sa mga nagbigay. Yung mga una pa. At siguro baka may magbibigay pa. Pero pa yan.
Thank you in advance. At sa ayun po, shoutout po sa 138 na nanonood. Pasensya na po kayo dahil hindi po madaldal ang ano dito, ang mga nagla-live dito. Kasi, Dalagang probinsyana sa Diin Tabi, Kamo sa Bicol. Dito po kami sa ano, Ragay, Camarines Sur. Ma'am Sir James Kaaw. right. Hana, nasa Bicol na kayo? Nasa Bicol na po kami. Jowens, tagasan ka? Ako sa labas. Sabi ni Madam, pedicure. Hindi yan dyan. Itam din mo si John Ray. Sino ka? Sa Superman? Sino ka dyan? Harap ka nga. Kapatid po yan ni Hana, Dalagang Probinsyana. Sino yan dyan? Namiss si Hana. Lupit oh. Ganyan Yan, pala. Kerry. Ganyan pala yan, di ka Si marunong. John Ray, kapatid ni Hana, sasama po namin yan paglabas. Hindi yan yan. Wow, thank you, Kerry. Oh, magsishare na daw si Kerry ng pangpagawa sa kubo. Mabubuo na talaga ang kubo. Mabubuo na ng ano, pero hindi pa nasisimulan. Dahil Sa plano. pwede po kayo mag-suggest ng design ng kubo. Yung Dahil kayo naman ang nagbigay, sa mga nagbigay pwede po mag-suggest ng ano, ng design ng kubo. Pero syempre tatanungin din po natin yung ano, yung gagawa. Pakita ko lang po sa inyo. Pakita ko po sa inyo yung paggagawa ng kubo. Wait lang, baka hindi abutin ng signal eh. Sabi lang po kayo pag hindi nabot ng signal. So ito po yung bahay, likod ng bahay ko. Ayan. Shoutout po sa 151 na nanonood. At dito po namin gagawin yung kubo. Yan, kung napapansin niyo yung may ano na yan. Yan loob, yan yung pinakaloob ng yan, yung simento na yan, pag ganun. Yan po ang kabuuan na paglalagyan ng kubo. Tapos po siguro doon sa may part ng kutsi na yan. Hindi po sa akin kutsi yan. Siguro papaanohan na rin doon. Kung aabutin po ng budget, papa-extend na natin pababa doon para mas malawak. Yan, nakita nyo po. Suggest na lang po kayo ng ano na ang nang pwedeng gawin na kubo. Katulad, may nagsuggest katulad ano. Kuya Ray, nandito na si ano. Si Jackie Lo, yung kapatid ni Hana. Kaya naman, malinis man ka. Ito ako. Ayun na siya. Dala mo lang yung guyang. Malapit lang naman po ang bahay dito ni Hana. Saka naman po. Yan, nakain yung tira niya. Pinapakain niya. Sa'yo natin. Nakarating na po kami, Sir Tot Me TV. Kagabi pa po. Yan, Kuya Ray, salamat dun sa i-share mo. Katulad kay Idol Japper, pero maliit lang siya. Lumabo na po ba? Malabo na, Sip. Tingnan mo na, Sip. Tuyo ka kasi. Naglayo po kasi ako sa signal. Napakalapit kasi po dito sa amin. Lumayo ko lang ng isang dangkal sa wipe sa ginagamit namin dito. Wala nang signal. Ganun po dito Kasi yung kalapit. pinuntahan pa natin na yan, ano, Saan? yun yung kinuntak natin na mag, ano, Masira yan. Tapos yung kinontak po namin kanina na internet hindi provider, mo na yan. Ayo, babanatan pa kami. baka lilinaw man mamaya. Ba't ako nakatutok? Wala po na po. Kaya daw sisimulan ng Ano po kaya Ray, yung kung malakas nga lang po ako ngayon, ano yung maghahanap na sana ako ng ano, ng gagawa. As soon as possible po, papagawa ko na po. Ilalagay kayo din eh. Tapos ano Kuya Ray pala, tama-tama pala kasi yung video kina ano, doon din namin ni-stock 'yun kasi wala kaming lugar na paglalagyan noon. Busy. Tuyo ka. Pang motor yun diyan, pang bike. Ayun Kuya Ray. Nakita mo yung pwesto. Saka yung ano ni Hana, doon namin i-stock yung video okay. Tapos na ba yun? Tapos na yung video okay. Inaano na lang pinapiber. Balik ko na. Sabi nung ano Kuya Ray. Mamaya Kuya Ray, maghahanap na ako ng ano, ng kasi pasuyo nga sip. Ano yung kuko mo? Bubungkal bag ang kuko. Thanks God at nakarating kayo. Ano? Bakit? Ayos na.
Kailan kayo babalik ng Bukana Idol? Sabi ni Jimmy Godia. Hindi pa po namin alam. Kailan kayo makakabalik ng Bukana. Pero sa akin po, kung pwede lang na ano kami doon. Yun. Isa pa po nga pala yun. Yung tinutuloyan po kasi namin na bahay sa Bukana ay may nakatira po. Kaya nakakahiya po na mag-stay kami doon ng matagal na na may nakatira po kasi doon. Nakakahiya po. Okay naman po sa kanila pero nahihiya talaga ako. Tulad Idol Jeff, ipagawa namin. Pero ang kaibahan lang doon, papagawa natin ng flooring. Simento na ang flooring pala, ibig sabihin ko. Yung flooring po niya, simento kasi yung kila Idol po, ang pinaka niya, nakaangat pa siya. Kasi kawayan yung nilagay nila sa baba. Tulad mo. Shoutout mamahana pati sa iyo, Sir Mandragat. Ayan, salamat po Sir Larry Bilio. Shoutout dito sa Negros, Hayhana. Ayan, shoutout po sa mga taga Negros dyan na nanonood. At shoutout po kay Tutmi TV. Unahin ko muna pang monthly ni Hana sa motor niya at allowance niya. Then ang susunod bayad niya. Ayun, sige po kay Ray. Kayo po ang bahala doon. Shoutout po kay Mandragat at Hana from Saudi Arabia, from Seward family. So ayun po, tagay tayo. Si Hana po ay busy pag-upload. Hindi na magkaintindihan sa pag-upload kasi dun po sa Bukana lang, siguro mga 5 minutes hanggang 10 minutes uploaded na ang video namin. Dito po 3 hours to 5 hours. Grabe Sip nag-testing ka na sa direkta sa YouTube ka mag-upload. Hindi pa. Testingin mo kaya, baka iba doon ang pag-upload. Para sabi ba ganun Paras lang. Sa YouTube daw, pag nag-upload ka, diretso na. Tapos mapunta ka sa YouTube Studio, doon mo babaguhin yung restrict, yung over 18, doon ka magbabago. Baka mas mabilis mag-upload sa YouTube. Kasi yung pinupuntahan natin, napasok pa tayo ng Chrome. Sa Chrome, diretso na Testingin lahat. mo. Oo. Testingin mo kaya, nag-upload ka na ba? Nakatapos na ako. Ayan, salamat po sa sa inyong panonood. At titestingin po natin kung hanggang saan ang itatatag ng signal ngayon. Yan, at si Ma'am Lovely Darna Vlogs. Salamat po sa iyo kasi kanina ka pang nandyan. Simula unang minuto ng aking live, nandyan ka na ata. Yung kubo, sisimulan na po natin as soon as possible kasi ang dami pong ang daming gustong bumisita dito na pwede naman po kayo pumunta ngayon kahit wala pong kubo. Wala pong problema doon. Ano kaya maganda nun? Buo na lang siguro yung kubo. O di ba kubo? Kasi may simento na eh. Flooring lang ay titira siguro kaya maganda nun. Buong Papataasin na yung parang may idudugso kawayan lang yung dingding niya para hindi mabanas, pero hanggang taas. Kawayan na din. Halimbawa, kubo yan o bangko, kawayan. Oo. Yung taas niya may harang na din, Oo, gayon. pero kawayan. Oo. Parang yung dati dito na may parang tulugan ganyan. Tapos sa Parang may taas, taasan. lalagyan natin tulugan para pag halimbawa may bisita na mag-i-stay dito doon na rin tutuloy. Pwede naman sa bahay pero mas maganda sa kubo. Maganda yung tambayan eh. Kaya shoutout po sa yun. Load na siya. Yung ate ko na kanina pa akong live pero ngayon lang pumasok.
Pero pasensya ka na, hindi ko alam na naka-live ka. Kaya nag-live din ako. Alam mo naman, sinasamantala namin yung signal dito. Kaya pasensya na, nasabayan ko yung live mo. I-miss you to, ate. Si Kuya JC, na-miss mo ba? O Ate Jinky, nandiyan ka pa ba? Dumaan ba kayo sa ano? Dumaan ba kayo sa malamig? Good, gubo na may tulugan din. Pahingahan ng mga vlogger. Ayun nga, Ma'am Lovely Darna Vlogs. Bali, pagpaplanohan natin ng maganda yung kubo na yan kasi marami na rin pong nagbigay. Pero ang gagawin po namin dito, kasi nga hindi pa naman po ganun kalakihan yung budget. Unahin po natin yung haligi tapos bubong. Para yun pong kabuuan ng kubo, halimbawa kapos pa sa budget, di ang mahalaga po may bubong na tapos may tawag dito. Bumaan daw, sabi niya. Ay, Tetay, parto ka. Punta ka dito. May gawa ka ba? Sinot out yan eh, ano eh. Nagluto ka, mamaya. Ay, sa atin, hindi tabang-tawa na naman ito. Hasan ito. Maganda ang tawa ni Ate Jinky Kainan na with sinigang na bangus. Wow, sarap niya. Sinigang na bangus tapos pritong tilapia. Yung buhay, sarap niyan. Ay, naalala ko yung tilapia ko dun sa Bukana. Hindi ko nakain. Balik. Yan. Bulok na, ano na siguro. Ay, biro hindi pa yun panis. Pinirito yun eh. Saktong-sakto pagpunta ni Ate Jinky, may kubo na dito. Ay, syempre, dumaan. Ay, wow! Sarap ng uwi ni Ate Jinky. Sana all. Bro Joseph, shout out, sabi ni Jinky Lives Vlog. Sa kubo na din magluto-luto. Depende po, magagawa tayo ng ano dyan kung anong maganda. Dapat kasi malaki talaga ang kubo. Hindi pwedeng mapagawaan, maliit lang. Oo, panakayan mo lang. Shout out Ma'am Hana in Mandaragat, the Explorer. Kamusta ang biyahe? Okay naman po, Sir Roberto Santos. Nanood ako sa iyo, idol, habang nag-work, habang din ako kay Hana lagi. Ayun, si Hana po ay nag-iimis po ng mga gamit niya dun sa loob. Sis Lovely Darna, shout out, sabi ni Edgy. Yung pwede kong matulugan dyan pag nakabisit ako dyan. Oh sure, kay Ray. Yung kubo na ano na papagawa natin, yung gagawa namin ng tulugan sa taas. Pero ang plano nga, ganito yung plano, yung kubo, syempre nga, pag hindi pa sakto yung budget, unahin natin yung haligi. Yung mga haligi, tapos yung pangtaas ng mga kahoy, tapos bubong. Para syempre, habang hindi pa siya tapos, pwede na rin matambayan kahit pa paano. Dahil may bubong na nga. Diba? Ganun yung maganda Tapos may plano. pinto dito. Exit ano. Oo. Para hindi lang umikot ano. Pangit kasi pag open na kubo. Pag dito po sa amin, pangit po yung open na kubo. Tapos wala kang gate. Kasi po, tatambayan po ng, hindi naman po sa pagdadamot ng pagtatambay. Kasi po minsan dito sa amin, baka alam nyo na yung mga magkaka-partner dyan na walang mapwestuhan. Ganun po, yun po, alam nyo na po yun. Yung kubo, bawat bisita, pictorial display, mga picture ng mga bisita sa kubo. Yan, pwede rin po. Ang plano nga po namin, kaya nagpa-picture ako doon sa mga Bukana vlogger, task na idol. Halagyan po natin yun ng mga picture na bahala na po kasi si Hana magaling din naman mag-design yan. Love chat XYX best adult dating site. Aw. Ano yun? Ano? Hindi mo si love chat hide. Sino? Ito daw hide. Hindi ako marunong mag-hide. Yaan mo na siya. Hindi ko naman yapan. Shoutout Madam Josa Jinky, sabi ni Lovely Darna Vlogs. Yung kubo na malawak style bahay din. Oo nga Ma'am Lovely Darna, papalawakin na natin yan. Para kahit maraming pumunta. Saan ang dalaga? Ay, nagwawalis po ang dalaga. Nag-iimis po dun sa loob. Ayan, kapag may mga... Saan ang dalaga? Kawayan ba ang gagamitin nyo? Ano Kuya Ray? Yung half siya, half.
yung papahaligi ko sa kanya, simento na para ano, para matibay na rin kasi pag yung pinahaligi ay kahoy, ah, madali siyang ano magrupok, sabi ito, kabuk, Gapo. yung madaling mabulok. Kaya ang papagawa ko, haligi niya semento, tapos yung mga taas niya kahoy, mga good lumber, tapos yung nakapalibot sa kanya, tapos mga upuan, kawayan. Hindi mo ng babae sa bahay mag-alaga sa'yo. Tagalinis, tagalaba, tagaluto. Ayan, Ma'am Lovely Darna Vlogs, alam niyo po yung pagluluto, paglalaba, paglilinis, kaya ko po yan gawin. Minsan po si Hana naglilinis tulad po ngayon, tingnan niyo. Ayan o. Minsan, lagi po ako naglilinis dito. Ayan o. Nagwawali siya. Ayan. Pero ang naglalaba po ng damit ko, ayan ako po naglalaba, nagluluto. Dalawa lang naman po kami nung anak ko dito sa bahay. Nihintay ko po kasi si Kamuning. Ayan, yung tito ko. Yung tito ko na lagi din nakasuporta sa akin. Tito Utoy. Live yan, naka-live. May papanood ako sa iyo. Sigurado ako matutuwa ka. Pero, ibang po dito. Ano ibang po? Ayan, tito ko na gwapo din yan, no? Nasa na kayo? Diyan negro. Yan, shout out kay May Otoy. Otoy Manalo. Salamat sa panonood pala. Ingat ka lagi at parehas pa na tayo mga isda. Ingat ka lagi sa road ka. Tapos basta-basta. Umuhay na. And yun. Ibang klase mag-atake ng barangay. Nasa unahan. Ayun, pinanood ko po kay tito ko yung ano, kasi lagi niyang pinapanood din si John Igor. Idol din natin. Idol niya, idol na ni tito ko. Kaya yun, humingi tayo ng shout out short video kay John Igor at pinagbigyan naman tayo. Kasi pag nasisiyahan ako, iba talaga pag may babae, mukhang bahay talaga ang bahay. Hehe. Oo nga, Lovely Darna Vlogs, yung bahay ko, mukhang ano, tambakan. Kasi walang babae. Nakakamiss din pala si Hana lalo na pag nagba-vlog si Hana sa mukha na. Eh nga po, kahit kami nakakamiss nga din sa mukha na. Reggie, sabi ni Reggie Kiruna, sipag ng idol Hana, linis. Sabi ni Elmer Narido, kano-ano mo po pala si Hana. Pinsan ko po. Hello po idol, kumusta po? Shoutout from Aklan. Sana may makadalaw sa akin. Maraming salamat po. God bless sa inyong lahat. Team Villanueva Vlog. Wow. May pinsan po kaming Villanueva, pero taga Batangas. Sep, anahin mo, bisitahin mo to Sep. Oh. Team Villanueva. Yan, bibisitahin ka po namin. Magko-comment po ako. Suggest ko lang yung kubo, lagyan mo din ng mga libangan. Sinaunang laro, songka, luksong lubid, yung preso. Ang dami naman yan, Ma'am Lovely. Isa-isahin lang natin yan, utay-utay lang ano po. Pero gagawa natin ng paraan na mapaganda yan para mga pagbisita nyo o nung mga pupunta dito ay masiyahan sila. Para maganda rin pati yung pag magpipicture tayo, magbibideo tayo. Ano-ano mo po pala si Hana? Sabi ni Basil Sarya, pinsan ko po siya. Lagyan mo logbook, kubo mo, talaan ng mga dadalaw. Souvenir, maganda yun. Pwede rin nga, magandang suggestion yan, Ma'am Lovely Darna Vlogs. Bibili tayo ng makapal na blue book, yung para yung mga pupunta. Nakalagbook. Tapos ang gagawin natin, rin tayo, parang may may gift. Halimbawa,
Yung first na makakalagbok, may ganito. Ganun tayo. May premium. May premium para... Pero hindi lahat napupunta ha. Hindi namin kaya yun. Halimbawa, Kaya sa, ganito na lang. halimbawa sa sunod naman ay... Pag yung may mga dadalaw, meron tayong lagay yung parang ano. Ano? Meron silang dala? Hindi, yung mga dadalaw. Ay, lalagyan ng picture. Oo, mapicture tayo sa papaprint natin, ilalagay natin doon. Pwede rin. Marami na akong panlagay. Ang daming picture sa akin eh. Shoutout po idol from Carmona, Cavite. Sabi ni Norden Official. Ayan, shoutout po sa mga taga Cavite dyan, sa Carmona, Cavite. Mauwi pala sila Ate Jessa? Shoutout sa tito mo. Ayan, shoutout. Ayan, shoutout daw dito. Sabi ni, Lovely Darna Vlogs. Akala ko magkapatid kayo, magkamukha kasi kayo. Ano po kasi, yung, namin. Magkapatid ang mama at papa namin. Kaya, ayun, siguro hindi magkakalayo ang dugo natin. Kamandaragat pa, shoutout po sa channel ko. Ayan, shoutout po sa Raps TV. Ako ang first. Asa ka Ate Jinky kung ikaw ang first. Hindi namin, sa bagay ma-update eh. Baka si Ate Jinky nga ang first. Okay. Malay mo si Kuya Joseph, of course. Ate Jinky, hindi ka na makakauna. Dito si Joseph. Kutsabahin na si Joseph. Kutsabahin mo. Malagbok agad ako. Pero itatago ko yung logbook. Pag kayo ni Joseph ang unang pupunta dito, hahanapin nyo yung logbook. Pero pag mga bisita natin, nandun na yun. Nandito. Ilapag niyo po ang inyong channel. Ayan, Pupuntahan ko po yan. Ayan, pupuntahan nyo na yan. Dito kasi. Yeah. Ayan, lapag po ng channel. Pupuntahan po natin. Nasa na, may love ko si Ana. Sana tayo na from Saudi Arabia. Ristinagit. Ito ba yung si Ristinagit ba yung nagko-comment ng yung parang papakasalan ka daw? Shoutout kay Ristinagit. Shoutout Mandaragat, Bicol din ako, Ginubatan Albay. Wow, shoutout po sa mga taga Albay dyan. Medyo malayo pa po sa amin ng Albay. Mga 4 hours pa po yan natakbo. Shoutout po sa lahat ng viewers na Mandaragat kung gusto niyo pong magpahugas ng plato. Message niyo po ako. Yung kubo maganda siguro kung may sahig, floor wax at bunot. Ay, ibig sabihin, ipipinish. Kung gusto nyo, tiles na. Kasi may flooring man na po yan, kaya makakalis na tayo na expense. Tiles na lang ang kulang dyan. Thanks God, safe kayo kauwi. Adam Culiado. Wala. Shoutout po kay Adam Culiado. Shoutout ko Mandaragat Joseph at tito mo. Sabi ni Benjamin Del Monte. Yan. Shoutout kay Sir Benjamin Del Monte. Kanina pa rin yan nandito. Maraming salamat po idol. Ingat palagi sa vlog niyo. Ayan, maraming salamat din Team Billion Weba Vlog. Ayan, okay na po. Tawa si Ate. Di ako na shoutout. Ayan, shoutout po kay Iya Latupan. At shoutout po ulit kay Iya Latupan. At shoutout po ulit kay Iya Latupan. Okay na po, okay na po. Para naman exit ko kayo. Bakit? Siyempre para mapansin yung niya. Marami pong nagko-comment, hindi ko po nababasa agad lahat. Pasensya na po Ma'am Iya. Sabi nagko-comment. Pag puro barako ang tao sa bahay, alam na. Ganun po talaga. Dalawa pa nga lang po kami nung anak kong barako para nang hinalong basurahan ba yun? Ito lang po, may Hana talagang probinsyana. Na naglilinis po. Minsan po naglilinis dito si Hana. Tulad kanina. Ngayon naghugas yung plato. Tama, hurasan mo yan at Magluto na. magluto ka na ha. Aba, taga dyan naman si Sip eh. Sabi natin Jing. Idol solid ako ni Idol Japper. Maging solid ko kayo ni Hana abang ako upload nyo ni Hana. Ayan, maraming salamat Sir Elmer Narido Jr. Mandaragat, mag-jacket ka nasa mga solid. Hindi po kayo marunong mag-jacket eh. Pinutin mo yung pangalan, tapos add moderator. Moderator na sila, yun na yun. Hindi, pinipindot ko na kanina eh. Mamaya, testingin mo. Mamaya po, papapindot natin kay Hana. Kaya ako ang maging first. Kaya itatago pa rin namin yung logbook. Pag-ugasin ka muna ng plato bago ka At Jinky, gusto mo mag-first sa kubo? Ganito ang gawin mo. Ikaw ang bumili ng logbook. Listahan mo na. Di ba? Ikaw ang bumili ng logbook.
Hana, di pa punta kami Bicol. Melchor Bailon R. Hana, di pa papunta kami Bicol. Hindi namin maintindihan, Sir Melchor, yung ano po, yung message niya. Ana, ingat ka lagi na nahihirapan ako pag may sakit ka. I love you. Ana from Saudi Arabia. Wala po dito si Ana. Si Restinagit. Wala po akong kilalang Ana. Oh, istuloy dyan rin. Inuutsing pang motor. Pang siko yan eh. Baka magdumi ha. Si Restinagit, wala po ditong Ana. Sino po yung Ana? Joseph, gawa ka ng prank sa vlog mo. Sabi ni Ma'am Lovely Darna. Prank mo si misis mo. Bala ko si Hana baka umiyak. Mahirap gawin niya na, baka magkasakit na naman. Hindi na, ang ginit lang na idol. Prank mo si misis mo. Magbili ka ng wig. Maggawa ka ng sidilmil. Lagyan mo ng ano, crack ba it. Magbudo sa may plaza. Sabihin ko si... Nahirap yung paniwalaan si Ate Sai. Parang Hindi, nahirapan ko. basta naniniwala. Baka, Saan- sabihin ni Ate Sai. Madali yan, Baka iprank. naman siya. Chat, yung ano kita. Ibo-boyfriend kita sa chat. O kaya sa message. Oo, dala yan. Ako. Tapos taga-Bukana. Kunwari taga-Bukana. Naniniwala yun. Kaya ano na lang. May kakilala akong babae. Kaya nag-iisip. Nangyari, nag- taga-Bukana. Nag-iisip na po ng prank si Yusip po. Shoutout from Pangasinan. Yan, shoutout po sa mga taga Pangasinan dyan. At kay Sir Adam Culyado. May kalab shoutout from Qatar. Sabi ni Kanayon Vlog TV. Malabo ang video nyo, mahina siguro signal. Yan. Mahina na po ang signal. Mahina na po ang signal. Pasensya na po kayo. Ay, loading na ano. Hindi sa akin na yan. Pero yung sa ano. Yan, pasensya na po kayo. Pag malabo na po, magsabi lang kayo kasi wow, thank you. Malabo ang video, mahina. Pasensya na po kayo pag lumabo na ang ano ito. Diretso na namin ito Pag naputol yung susi mo. Kaya pala nawala na yung viewers natin, lumabo na. May galab shoutout po. Host, sabi ni Aaron Vlog. Ang daragat need mo na si Ibana sa bahay mo. Wow! Pag si Ibana, talagang hindi ko papadapuan yan sa ano, sa Kalabaw. Ay, sa Kalabaw, sa Langaw. Pag ako, kahit anong dumapo, okay lang. Pero pag si Iba, hindi na pagkakuan. Ana, nasaktan naman ako sa collab niyo ni Louie. Di ba? Ana, pwedeng magpatulong maglaba. Sabi ni Kerry. Sige po. Yan, Kerry, magaling to maglaba si Hana eh. Di ba naglalaba ka dati? Ano, nung na... Ayan, Kerry, hindi mo pa siguro alam si Hana nung hindi pa siya nagbo-vlog. Labandera po ako para makapit. Labandera po siya, naglalaba po siya sa ano, sa view sa mga nagpapalaba dito sa amin. Tapos iniipon ko po yun para makabili ng cellphone. Yung cellphone niya po ng una, yung una na ginamit niya pag-vlog, yun po ay katas ng pinaglabahan niya. Ngayon po, nag-iipon po ako ng pambili ng cellphone kasi naghahang na ang cellphone ko. Nag-iipon naman daw po siya ngayon ng pambili ng cellphone. Dahil naghahang. Naghahang talaga, nakita ko rin. Tamsak dikit ng po host, solid sword, supporter, sabi niya Aaron Vlog. Malakas kaya signal ng Globe Preview dyan. Mahina po, Lovely Darna Vlogs. HD na, malabo na. Ano yun? Yan si dalagang probinsyana from Saudi Arabia. Hindi, si Restinagit, hindi po siya Ana. Hana. Parang hindi nyo naman po pinapanood yata si Hana, dalagang probinsyana. Kasi ang pangalan niya naman sa vlog niya, Hana, dalagang probinsyana. Nagbigay din ako idea kay Kaone sa pinaglaba ko siya dagat. Ayun, medyo tumaas views 2K something ata. Comedy yun na. Comedy yun na, naglaba sa dagat. Mandaragat, pasilip naman sa mukha niya, Idol Hana. Watching from Qatar, sabi ni Tik Qatar. Ayan, papakita ko po sa inyo si Hana. Napakaganda po niya ni Hana kapag naghuhugas ng plato. Tingnan niyo po. Kaya po yan sinisipag maghugas ng plato kasi maganda po siya kapag naghuhugas ng plato. Kahit ako naghuhugas. Malinaw na ba ka? Malinaw na? Oo. Ay, malinaw na pala. Tuloy po ang... Malinaw sa mukha ko. Ayan, tuloy po ang live natin hanggang sa mawala po ang signal. Masamantalahin po natin ito. Dahil kami po dito ay mapagsamantala. Mapagsamantala sa signal. Ayan.
Sinasamantala po namin yung signal kapag malakas, banat lang ng banat. Kasi kapag po kami ay nag-load, kasi humina na ang signal, wala na po yun. Mawawala na lang ng walang kalaban-laban. Support natin si Mandaragat at Hana at si Ate Jinky. Yeah, salamat po, sabi ni Adam Culyaga. Support niyo po din itong kasama ko na to, Josie Fishing Vlog. Nakasignal, linaw naman. Malinaw naman pala po. Malinaw naman daw, sabi ni Sir James Marquez. Hello Adam Culyado, sabi ni Josie Fishing Vlog. Ako ang maglalaba para sa iyo, my love, from Saudi Arabia. Okay ka na ba, Hana? Sana hanapin mo ako dahil mahal kita, from Saudi Arabia. Wow naman! Idol, nandiyan na po ba si Hana? Walang po kadi araw kapag hindi siya nakikita. Aba! Dalawa na, may karibal ka na, Restinagit. Ito si Justin TV, oh. Hindi daw kumpleto araw niya pag hindi nakikita si Hana. Hana, shout out, sabi ni Ricky Vicente. Baka patay na yung ano. Ayun, guyam. Upload ka na. Shout out, idol, always watching from San Fernando, Pampanga. Ayan, shout out po sa mga taga Pampanga. Diyan po sa San Fernando, Pampanga. Joseph Nukop. Sa amin, sa Mindoro, sa puno ng baliti lang may signal. Lovely. Baka nasa ano sila city. Saan po si Hana? Nandito po. Naghuhugas ng plato. Joseph Fishing Vlog, Balik shout mo out. na yung nasira yan. Kids Love Master Official. Shout out po. Shout out po sa 127 na nanonood. Salamat sa inyong pag-tune in. Pagka may pwesto po dun sa ano, sa may baba, sunod dun tayo mag-pwesto para makita niyo yung dagat po. Kenrex Monares, sa iyong pagpunta sa aking bahay na munting bahay. Naka 1K views agad si Idol Hana bago upload na. Wow! Ano mo daw? Dapat nga pala, blimit yung paghuhugas niyo. Videohan mo. Hana dalagang probinsyana. Pinarasahan ni Mandaragat. Mababas ako dyan ay. Oo nga po, ano? Pwede ko pa siyang nakita para nakompleto na po ang araw ko. Pinakita ko na po siya kanina eh. Gumugas po. Saglit lang mamaya. Pupunta siya dito mamaya. Joseph, i-vlog mo si Hana. Ay, oo nga pala, sabi ni Ma'am Lovely, oh. Dapat dun sa kanila. Pag napasyal po kayo, Pangasinan, puntahan ko po kayo. Sige po, Sir Adam Culyado. Shoutout mga idol watching from Port of Piraeus, Greece. Wow, layo nito ah. Shoutout po, Junior Alcabasa. Watching from Egypt, pa-shoutout po, Cobilya family ng Baliwag, Bulacan. Ayan, shoutout po sa Baliwag family ng shoutout po sa Cobilya family ng Baliwag, Bulacan. At shoutout po kay Sir Edgardo Cobilya. Marami pa lang may gusto kay Hana, out na lang ako dyan. Yeah. Kaya ni Keray. Oh, marami pa lang may gusto kay Hana, out na lang ako dyan. No comment ako dyan. Sa Bukana si Tulits. Dito merong taga si Justin TV. Tapos yun yun, Restinagit. No comment ako dyan kay Ray. Shout out to idol watching here in Hong Kong. Keep safe everyone guys. God bless. Ayan tayo. Live lang muna. Dito lang muna po tayo sa live ngayon kasi yun, hindi pa rin maka-recover yung Binahugan ko na. yung katawan ko sa ano, Sabi ng bago. sa pagbiyahe namin. Wala yung ating iniinom.
Ba, may price pa pala dito. May McDo pala dito, oh. McDo ketchup. Yung tira po namin to kagabi. Tira ng guyam. Kaya may nakakapanghinayang. Kaya pinagpagalan namin ng guyam. Ayun po. Ano? Yung kapatid ni Hana kung may channel daw. Wala. Wala po. Wala po yun. Sino tatanong? Si David na vlog. Tutoy. Wala po. Wala. Ay! Ano? Tutoy. Nakapunta na po ba kayo dun sa ano sa channel nung anak ko? Kanina yung pinakita ko po kanina. Pakita ko na ulit. Dami na pala. Kailan ang collaboration niyo sa Boreas ng Sword Family? Hindi pa po namin alam, Ma'am J. Suliman. Shoutout po idol watching na rin Hong Kong. Keep safe everyone guys. God bless. Sabi ni Driver Cooker Vlog. Joseph, suggest ko i-vlog mo si Hana at mandaragat kahit hindi nila alam. Magugulat na lang sila pag na-upload na. Ngayon alam ko na. Pag nagbibideo si Joseph, bina-vlog niya na kami. Shoutout po dito sa South Carolina, USA. Magandang buhay po. Magandang buhay po at salamat sa panonood, Sir James Marquez. Paglipitin mo nga. Yung kapatid ni Hana, may channel ba? Wala po. Uy, bag ng kay Mare. Sige po, ma'am. May gamit yata ako dun. Ito pa lang. Sino yan? Hana. Hindi ka nagtanong sa akin? Mas maganda sanang thumbnail dun yung ano? Yung nakayakap kay Idol tapos nakayakap ko sa mama niya. Hindi ka nagtanong, in-upload mo agad. Hindi pa man yan. Ano yan? Iba yun. Yung nag-tutupi ako niyan. Iba pa yan? Iba pa yan. Meron pa. Ina-upload ko pa lang. Ganda nun. Manood po kayo nung i-upload ni Hana. Ay, nawala na yung viewers natin. Ayan kaya Ray. Sabihin ko lang yung totoo ha. Eh wala yung cellphone dun eh. Eh nandito pala. Yung kachat ko kanina na na-recommend nung ano ni Joseph. Kaklase ko. Ano? 87,000 yung Nadagdag pa? Oo. 87,000 yung pagpakabit dito ng tinatawag na P2P. Point to point internet yun. Sabi ko, kung gano'n lang din kalaki, kukuha na lang kami ng pwesto doon sa bayan, tapos doon na lang kami pupunta pag mag-upload kami. Tapos doon kami magpapakabit ng internet na malakas talaga. Sigurado. Mahal naman. Hindi na lang ang bahas ko ba. Nakapanghinayang ganong kalaking pera, bili ko na lang ng pang negosyo yung ganon. Magtitiis na lang kami ng ano, ng konti. Shoutout po sa Sword Family, Bicana Boreas Vlogger. Sabi ni Driver Cookers Vlog. Nakasubscribe na ako sa iyo, Idol Joseph. Salamat Sir Kulyado, sabi ni Joseph. God bless. Nakawi kayo ni Hana ng maayos. Ayan po, salamat nga. Nakawi kami ng maayos. Shoutout po sa 111 na nanonood. Ay. Wait. Ay, search ko pala si Kyle. Ayan, baka pwede po, dun po sa mga bagong pasok yan, baka pwede po makahingi sa inyo na suporta. Dun po sa aking anak. Kinito Kid. Ayan, baka po may mga bagong pasok. Nakita ko na po ito kanina. May nadagdag na isang subscriber oh. Ito pa, papakita ko sa inyo. Yan. Yan po yung channel niya, wala po siyang profile picture. Ayan po. Ayan, nakita niyo po ba?
Huli po siya ng bisugo. Yan. Yan, salamat po. Sana po mapuntahan po ninyo. Anong pangalan idol search na Chinito Kid? Idol pa shoutout po company namin A&G Bike Shop from Cebu City. Ayan, shoutout po sa A&G Bike Shop ng Cebu City. Sabi ni Palex ni Lama. Shoutout naman sa Sueno family ng Karamuan, Camarines Sur. Ayan, shoutout po sa Sueno family dyan sa Karamuan, Camarines Sur. Oo nga Kuya Ray, napakamahal talaga kaya sabi ko dun sa kausap ko kanina, hindi na muna po. Sa'yo na lang po. Ha? Sabi ko magtitiis na lang muna kami na ano ng ganitong signal. Tapos siguro malabas na lang kami dun sa ano sa lugar na may may medyo malakas yung signal. Itong lugar kasi namin medyo malayo to sa National Highway kaya yung mga internet provider tulad ng Converge, PLDT, hindi na nila sinusubukan pasukin ito. Laki ng Gary, talagang kahit ako mismo nanghihinayang ako dun. Kahit pa sabihin na may magbibigay na pang parang gusto ko na lang na inegosyo na lang. Asim ko na pala. Ang din, maligo akong maya-maya. Namimiss ko na yung balon. Okay, mamaya hapon na lang. Yan, ang liguan po pala namin dito. Abangan nyo sa mga susunod na vlog niya, mag-vlog yan. Paliligo. Yung mga unang vlog niya, ay meron na po siya doon. Pero mas maikwento niya ngayon yung mga sa paglalakad niya, kung ano yung mga dinadaanan niya, ano yung mga makikita bago siya maligo. Gina, ang sexy mo na. Ang sexy mo dyan sa damit mo. Malabo, di mabasa idol. Yung Ayan po, binaba na ni Joseph Fishing Vlog po yung pangalan ng anak ko, Chinito Kid. Shout out Valderrama family ng Cavite at Bicol. Ayan, shout out po sa mga Valderrama family dyan sa Cavite at sa Bicol. Ni John Valderrama. Ay, malabo pala yung pinakita ko kanina. Chinito Kid po. Sige, ibaba ang mga ulit. Chinito Kid. Yun! 63 na ako! Yan, thank you po. Salamat po sa lahat. Malabo din. Sige. Yan, si Hana po ang panoorin nyo. Ayan. Ako po magbabasa ng comment dito sa likod. Yan. Busy po yan Malabo idol. Drop mo idol ang link. Nice. Pa-chat po idol Joseph. Channel ng anak. Okay. Out muna po ako. Salamat sa inyo. Pa-shoutout po kaibigan ko. Romel Bukatan. Okay, sige po. Chinito Kid. Pa shoutout naman ako para kiligin ako konti. Oh, shoutout mo daw sila. Adam Culiado. Shout out po kay Madam Culiado. Sir Adam. Shout out po kay Sir Adam Culiado. Hello po. Nakatutok ata sa akin masyadong... Hindi. Shoutout po. Shoutout po Alan Values Official. Mamay mo na ako, Jeep. Oh, Salamat sa inyo. salamat sa pag-join sa amin. Bago to? Oo. Share natin. Malaya pa po ang aking uuwian. Bye-bye. Biyahe pa po tayo. Dalawang sakay pa. Mag-charge ako. Lubat na.
Got a 88 grand voucher sale na. Get best-selling fashion finds below 299 pesos and shop up to 80% Kahit- off on all things beauty. Salamat Sir Adam Culiado sa pagpunta mo dun sa channel ng anak ko. Shoutout Anlo, sabi ni Siloy TV. Hello Hana, may kalab shoutout from Diet Cam Norte, sabi ni Muna sa'yo. ni Alan Batis. Diyan ha. Yan mo na. Nautot na po siya. Kusmak! Sorry, nauutot ako. Sorry. Dali mo na muna ito kasi nauutot ako. Kabagata dyan ko. Nagutot po siya. Narinig niyo po. Hello Hana, may kalab shoutout. Yun kinikilig Sir Adam. Team Villanueva, sa hindi ko pa po napuntahan, balikan ko lang mamaya po kasi busy pa sa trabaho. Balikan ko po sila, shoutout sa lahat. Sige po, Team Villanueva Vlog, salamat po. Shoutout tayo lahat na maganda, sabi ni Sandy Valeroso. Sige, magtanong ka kung dyan right, okay na ba ang internet niya? Magtanong ka kung dyan right, internet. Oo nga pala, si Jan Riot, nasa Bukid din pala yun. Kaya po akong kontak kay Jan Riot. Pero kontakin ko po siya. Hahanap tayo ng mega love shoutout host. Ayan Kari. Nag-utot siya na, narinig mo ba? Talagang dalagang probinsyana. Iluhana pa shoutout naman dyan. Shout out po sa inyo. Sabi ni Sir Fernando Mendoza, Risky 2. Ramsky TV, seryoso si Hana. O, tumawa si Sir Elmer Narido Jr. Narinig siguro yung utot mo. Shoutout Hana. May grab shoutout Mandaragat in Hana, sabi ni Junard TV Vlog. Normal yan, probinsyana. Narinig din ni Sir Alan Walis Official. Sabi ng harap na. Wow, ang lakas. Lakas suot agad sa ako ng masko. Nag-alis na siya. Hi Hana. How are you? Sabi ni Mario Madrid. Sino itong Mario Madrid na to? Kilala niyo po ba si Mario Madrid? Team Villanueva Vlog at shoutoutin po kay Idol Japper. Shoutout po kay Idol Japper Sniper. Ngayon, pasalamat ka kay kay nandito pa yata si Alright. Tolits. Ano yun kanina? Nakantay ka nga ni Tolits kanina eh. Shout out ko yun kanina. Pala yun? Sinito kay Wanderer ba? Hindi hindi po Lovely. Hindi Ma'am Lovely Dar na yung Chinito Kid lang siya, yung may hawak siya na crabs. Tapos yung may huli siyang isda. Saglit lang. Pakita ko ulit sa inyo. Wala na yung Chinito Kid. Ayan, asahan niyo po yung pag-live ni Hana at pag-live ko kapag wala po kaming gawa tapos maulan, makakapag-live po kami. Kung may signal. Ayun pala, unang-una may signal. Tama? Hindi mo si Banda. Ito po ang channel nung anak ko. Malabo. Ay, magtaklik ko. Ayan, malinaw po ba? Chinito Kid. Ayan po. Paano naman po ako? Patulong naman po. Nagsaing sa bahay ko. Saing na. Haha, komedyante din pala si Hana. Wala pa atang kanin. Maulan ba ngayon dyan sa Bicol? Maulan po ngayon dito sa Alan Vallis Official. Palito.
Idol Hana, kailan balik mo sa Bukana? Wait lang po, lumalis lang. May ano yata, may bibilhin. Papabili ng bigas. Iba, lumalabas. Hindi, ayan po. Ano, Chinito Kid. Ayan po yung picture niya. Yan po yung anak ko. Bitigan ni Talsik. O nga, Sir Alan Balis, official birthday nga ngayon ni Talsik. Ayan, happy birthday po kay Talsik, ang asawa po ni Hana. Ay, chat na lang po natin mamaya. Magkatay ako ng si Adventure. Nakita niyo po ba? Ayan po yung channel ng anak ko. Baka naman po. Wala po siyang profile. Huwag mo na yung pakalbang. Ayan, shoutout po sa 100 na nanonood. At na ayan po si Hana. Wah! Wala mo naman nagigitla mo sila eh. Wala siya profile sa channel. Ayun, okay na. Ayan, maraming salamat, Ma'am Lovely Darna Vlogs. Guys, oh. Ayan mo? Ah, here yan. Lagyan mo ng profile, bro. Mamaya lalagyan ko yan. Bakba. Sabi ni Sir ninyo, Oxenis, miss ka na ng Bukana. Doon to Sir Diamond Dagat. Yan, salamat Sir Alan Balis, official. Welcome back sa Bicol Idol, sabi ni Marvin Leasing. Maraming makakamiss kay Hana sa Bukana, sabi ni Sir Andy Amboy. Good morning. Nakakausad yung upload mo? Ilang percent na? 40. 40? Sa akin ng tanghali na, wala pa. Ay, data man yata ang gamit mo? Wi-Fi? Bo? Nekli lang to eh. 9 minutes lang to. Bagal nga. Ayan, gaya nga po ng sabi ko, kung naka-upload kami dito, oras. Iba may nakakuha ng USB Kaya makabalik kayo ng December sa Bukana. sa ilalim ng Iba talaga ganda ni Hana, normal lang. Ayan po, naghilamos na po yan. Minting hilamos lang. Sama ka dyan yun sa bundok. Oh! Laki pala nun. Kinonvert sa peso. 4.9. Bulot ko ay. Sa bahay, sama ka? Dahil tayong isda. Ayaw mo? Mga tayong bayabas. So, mag-vlog, mga tayong bayabas sa bundok. Basta dahil tayong isda dun kay mama. Wala kung nasa na yun. Wala, nandiyan si mama. Iba talaga ganda ni Hana, normal lang. Ilang taon na po si ate. Ang haba naman ng pangalan ng YouTube channel nito. Marians Reyes TV, Mary Jane Rose, Tagayon, Villapando. Shoutout po sa iyo, Ate Marians Reyes TV, Mary Jane Rose, Tagayon, Villapando. Ah, ang haba nun. Jeep, saan masakay? Motor. Ba't si Ryan tricycle mo? Lahat nga yan, palitan niya ng gulong. Umay na lang at may baka umulan. Ba't masama ka rin? Umalis na kayo, birthday.
umalis na kay birthday ni Dalsik na din ng tropang mukha na. Okay, ingat kayo dyan, more vlog. Kaya sa akin kagabi. Magdaan na ako. Magdaan na ako lahat, di pa ako napansin. Ay, anong oras yan? Nag-check out ako. Magdaang mata mo? Ay, ito po si Jimboy Perez. Ko lang. Eh, ang ganda. Ito po yung magandang kaibigan ni Hana nandito na. Ingat. Kaya rin, andito po si Dilmil, yung Ano yan? Nag-live friend kayo? po ni, ni Hana. Kaya rin, nandyan ka pa ba? Ayun o. Ang oras na. Na-miss ang isa't isa. Akala niya nasa Bukana pa si Hana. Sabi mo, September ka pa uuwi. Idol, pakisabi kay Idol Hana, kailan balik sa Bukana? Kailan daw balik mo ng Bukana? Depende po, pag may Yun na po ang kasama ni Hana pagbalik, si Dilmil. budget. Ay, walang touch. Mahanaga. Ilan taon na anak mo, Mandaragat Explorer? Dalawa. 6 na taon na po. Naging grade 1 na siya ngayong pasukan. May laman itong ano na to? May laman? Dumi? Yung isa? Wala. Wala, ikot ako naman. Ito, sarang tricycle pala. Dami kong gagawin, hindi ko magawa. Gawa ng sama ng pakaramdam ko. Pagod sa ano, sa biyahe. Mas maulan pa. Patigil-tigil kami. Ang lakas baga ng ulan kaya dito. Sunod ng ulan. Araw-araw dito na ulan. Lakas pa. Gawa yung low pressure. Ano kami eh? Pag uulan, tigil. Sisilong kami. Baka buti kayo ng Pag ulan tila-tila, sa biyahe. natakbo na kami ng ano, yung may ambon-ambon pa. Pawala naman eh. Takbo na naman kami. Buti konti lang dala ng kami. Dami nga. Kat sa likod. Dalawang bag. Good morning, Idol Hana at Mandaragat. Sabi ni Hunters 82 Official. Kawa ng motor mo. Pinashing daw ni ano, Mamat. Salamat pala dun siya nagwashing ng motor. Shoutout kuya, kumusta biyahe kahapon? Sabi ni Rizky Garcia. Ayan at mag-out na po tayo. Sakto lang natin ng 3 hours. Salamat po. Sa'yo na? Sa'yo. Hana, I miss you, sabi ni... Tutukulamot pati ako dito. Siya- Si Raul Smith. Sana I miss you, sabi ni Johnny Cagas. Ayan, salamat po sa mahabang pagsama nyo sa aming live dito sa Bicol. Para talagang magkasama ang... Wow! Ma-out na ako. May nagpahabol pa. Salamat, Papa D. May nagpahabol pa. Grabe. Talagang nabuo na ang kubo. Magkano sa kang bigay? Ano? $20. Kano yun? Ay, 1,000 ano? Okay? Oo. Ay, salamat po kasi nakabuo po tayo ngayon ng Oh. ng pagto 6,000 pesos sa kabuuan. Ayun, nagpahabol pa. Mag-out na ako, biglang may pumasok na Okay, wala ng kubo. may pumasok pa na diyan sa kabila. Ito? Taliling shout out. Taliling? Shout out kay Taliling, sabi ni Ate Jinky Lives Vlog. Umpisahan nyo na yung kubo nyo, iho. Umpisahan na namin yan pa, nagpapahinga lang po ako. At ayun, maraming gustong tumulong. At saka yung mga nagbigay po kay Hana, dito rin po namin ilalagay. At saka yan, shout out po kay Kuya Ray na lagi din nakasuporta sa amin. Salamat sa mga sa paggabay mo sa amin, yan kay Hana. Sabi nga kung may best papa, meron ka ding best kuya. Nandiyan kasi kay Ray at nandiyan si Papa D. Ang kulang ko na lang ay mama. Mama. Kailangan ko ng mama. Sino kayang pwedeng maging mama diyan? Mama, tapos honey. Naka-live din sina Idol Hana ngayon, birthday ni Elsik. Ayan po, at mamaya nga mag-out din tayo ng pagsaktong 3 hours.
ano na po, meron pa tayong 5 minutes. At ayun nga, gamitin natin yung 5 minutes na yun para sa pagpapasalamat sa mga walang sawa dyan na nakasubaybay. Napanood mo na ba yung ano ko, yung actingan namin? Ayun pa, salamat po. Sa Facebook. Yan, salamat po at ano yan, Kasama malaking kayo. bagay po yung ibinigay po ninyo. At salamat po sa lagi yung pag-alalay sa amin. Ayan. Kaya Ray, salamat ha. Yung ano, tawag dito? Yung pineapple ko na isang tray, bahala na dun si Hana. Isang tray ba yun? Isang, hindi ko alam kung anong tawag dun. Bilhan daw niya ako sa iyo. Ayan po at exactly 3 hours mag-out po Alam mo, tayo. gusto yung maamong bundok. Ayan, salamat. Hanggang sa bukas ulit Saan nakatutok yan? sa akin. Ayan po si Hana, oh. Magpapasalamat daw siya. Nandiyan si Papa D. Kuya Ray, nandiyan. Nakatutok. Si Kuya Ray, lagi po yung nakatutok kahit po may ginagawa. Nakabukas siya ng ano. Tubo. At maraming Kaya ano, salamat. kay Brad Henry D, nagbigay din siya. Oo nga. Kasi yung rest house na pinaplano naming matagal na, magagawa na rin sa wakas. At yun lang po, maraming salamat. Anong result? Pahaba. Pag ganun. Para saan? Yung parking, Ah, para sa lahat. Kaya salamat po sa nandyan pa rin na 83. Happy birthday po kay Talsik. Si Talsik, ang asawa ni Hana. Hanang taga Bukana. Anong oras tayo maamong bundok? tayo niyo sila. Hindi ko alam. Kasi tayo niyo sila. Ah, dyan, Ray. Pwede ba ngayon? May bayabas kaya ngayon? Sa Doon kaya tayo mananghalian. Bayabas? pwede man. Si Delmel, Yan, pwede mong, ano? Tapos. mayan tayo maligo pagbalik. Isil na talaga tignan. Tatulapid lag ko. Sabi ko, Mel, nasan kayo? Kaya, salamat Nasa po. rest house. Salamat po Daan sa ako dun eh. pagsama sa amin sa 3 oras. Papayong ako. Anong oras na yun? Grabe, Ay, 3 oras ako naka-live. may nakapaata eh. Kaya Mandaragat Explorer. Hello po, Sir Alikio Yan TV. naman yung sabunan ko lang. May Ano na. kayo sa bundok? Ano lang kami isda. Madalang isda? Kanino? Nangyayang isda kanina. Diyos? Mm-mm. Alam na, nandito kayo. Hindi pa. Yan, pagkatapos po ng live namin, ahon po kami ni Hana Dalang Probinsyana, ma-vlog daw siya. At magdadala kami ng isda dun sa kila mama sa bundok. Iba po kasi yung bahay nila. Sir Alikio TV, sa sunod na lang po kasi ano, yung hindi ako marunong mag-jacket. Kapaturo muna tayo. O, ayan. Salamat sa ano pa rin dyan, nakakapit. Hanggang sa huling 1 minuto. At eksaktong 3 oras mag-out po tayo. Bukas po, baka po si Hana po ang mag-live. Maraming salamat po sa inyong lahat. At maraming salamat po dyan sa nagbigay ng pangdagdag po dun sa ano, sa kubo. Laki na rin. Yung mga una pa, may mga naipon na po kami nung una. Tapos ayun nga po, si Kuya Ray, nag-promise po siya na ano, bibigay din po siya. May mga unahin lang daw siyang ibang bagay. Bali ano po, inabot po kami ng, mamaya Emil, tingnan mo ang views niyan. Dahil pagka-out natin. Ayan po, 2:59 and 29 seconds. At mag-out na nga po tayo. Yung biyahe po namin na inabot po kami ng 10 hours. Dahil yun nga po, 10 hours, 11. Patigil-tigil po kami. Tapos si Hana po, panoorin niyo sa vlog ko, puro kain ang ginawa. Kaya yung vlog namin, hindi naman yun ano eh. Ang tawag doon, hindi man travel vlog yun eh. Parang ang nangyari doon ay lapang vlog. Ano oras kayo guys doon?
Alas 5:20 yata yun. Ilang oras sinabot niyo sa biyahe? Ng hapon? Kami Ay, 30 ng lang sa umaga. Sugan by bus. Parang ganun din po. Layo. 13 hours no? Layo naman kayo. Yan. 3 hours na tayo at bye-bye. Maraming salamat po. Ayan, may naghabol pa. Shoutout po kay Kakabunel TV. Watching from Saudi Arabia. Ayan. Ingat po kayo dyan, Sir Kakabunel. So, bye-bye. Maraming salamat po. Thank